So, good morning everyone. So before we start the event, mag-opening prayer po muna tayo. Narinig mo po ako, no? Ayos naman yung mic. So let us put ourselves in the presence of the Lord. Dear Father, we offer everything and thank you for everyone gathered here today to walk with you. May we ask you for your blessing and guidance so the activity set for this undertaking be successful. We ask you to open our eyes to see the wonderful things from this activity. We ask that you open our ears so that we retain the invaluable knowledge. Open our minds for us to think wisely, put us with understanding, cooperation, and peace in fulfilling our responsibilities. Open our hearts so that we may receive your everlasting love, and open our spirits so that we may know that you are with us all throughout the day. We ask all this in the name of Jesus Christ. Amen. So again, good morning everyone. Thank you sa lahat ng umattend and papunta pa lang ngayon. And sobrang talagang namin, masasalamat sa inyo dahil hanggang day 3 is naka-support kayo sa amin. And ayun nga pala, kung napapansin nyo is na-move yung day 3 natin. Dapat is actually last week pa siya. Kasi ayun nga, nawalan ng kuryente nung last week, last Thursday sa buong Olongapo. And yung mga taga-Olongapo nga dito is, ayun, na-experience din yun and talagang hindi na umabot kasi nag-decide agad kami na i-reschedule na lang kasi 9 na is wala pa rin kuryente and yung mga speakers natin is hindi din sila makapag-present nun. And ayun, dahil nga walang kuryente and nahihirapan yung iba na umattend talaga. So, ni-reschedule na lang namin this day. So, ayun, to formally start the program, meron tayong two topics lang for today, which is, ano lang siya, miscellaneous topics, which is yung OpenCV na for computer vision and yung PyGame for Python game development sa mga interested na mga interested na gumawa ng game development sa kanilang thesis or capstone ganun. Pwede yung magamit yun or ma-apply. So to start, I will call the speakers for the OpenCV, which is si Mr. Cyril Neil Absalon, and si Miss Christine Jane Arcangel. Pero si Miss Christine Jane Arcangel po is hindi natin siya makasama today kasi nagkaroon ng technical difficulty sa kanila. And siguro mamaya i-play ko na lang i-play ko na lang po yung video, yung video presentation niya para sa ano. So, Cyril, pwede ka nang mag-start. Wait lang po. Sige, present ka na lang po. Then, ayun nga pala guys, send na lang namin sa inyo later yung attendance form and yung evaluation form para masagutan nyo. Kasi, ayun. And, ayun guys, strictly nga pala kami sa strictly kami sa pagbibigay ng certificate ngayon dahil, ayun, kasi napag-check na ako ng day 1 and day 2 ng evaluation saka attendance and yung iba is hindi naka-attend nung day 1 and talagang ang bibigyan na namin is yung complete attendance which is saka complete ng evaluation form which is from day 1 hanggang day 3. Ngayon po. So, ayun. Sige, start ka na. Pwede ka na mag-start. Sige, wait lang.
Ayan, narinig po ba ako? Yes po, okay naman po. Ayan, thank you. So, good morning po everyone. So, I'm Cyril Neil Absalon. So, ngayon ipapresent natin is OpenCV using Python. And itatakal natin ngayon yung basics ng OpenCV and introduction. So, start na tayo. So, let's have an overview of OpenCV. So, OpenCV is a huge open source library for computer vision, also for machine learning and image processing. So, ano ba yung definition ng computer vision natin? Ayan, so computer vision is a process by which we can understand the images and video, so and how they are stored and how we can manipulate and retrieve data from them. So computer vision is the base or mostly used for AI or artificial intelligence. May example tayo dito ginagamit natin computer vision like self-driving cars, robotics, yun nga AI and then yung photo correction app. So gamit na siya ngayon generation natin. So next, OpenCV now plays a major role in real-time operations, which is very important in today's systems. So by using it, one can process image and also videos to identify objects, faces, or even handwriting of a human. So ganoon nakalaki yung impact ng ating computer vision ngayon, no? So, start na tayo sa installation ng OpenCV natin sa Python, no? So, para magamit natin yung OpenCV, kailangan natin na may some library na prerequisites din siya. We have NumPy and Matplotlib. Kailangan din natin to i-install para some codes ng OpenCV is mag-function. So, para ma-download natin yung OpenCV using pip or PIP, yung package manager to install library sa Python, no? Gamitin lang natin yung command na to, type lang natin yan sa command line. PIP install OpenCV-Python and then also we have for the NumPy and Matplotlib. Na-discuss naman din yung previous webinar. So, ganun. Yan lang siya i-install. Para naman sa PyCharm, which is yung gagamitin natin ngayon, punta lang kayo sa File, and then Settings, Project, and Python. Ay, na-discuss naman na siguro to pero pakita ko pa rin. And punta tayo dito sa File, and then Settings. And tapos punta tayo sa Python Interpreter, then click natin tong Install para ma-install tayo ng bagong library or package, no? Tapos type lang natin any library. Yung gagamitin natin ngayon is OpenCV tapos Python. Ayan, eto. Click lang natin yan. Tapos ipinutin natin install package. So, ganoon lang tayo mag-install dito sa PyCharm na IDE, no? So, balik tayo doon. Start na tayo sa working with images using OpenCV and Python, no? So, how does a computer reads an image? So, basically, the human can easily identify what or who is in the picture while the computers can't. Because the computer, sabi dito, reads an image from values 0 to 255 only with the three primary channels, which is RGB color space. And also, guys, yung default na ginagamit ng OpenCV na color space is RGB. So RGB is a standard color space, and then yung paggamit sa kanya, pag in-apply natin sa OpenCV, magiging BGR format siya, which is magiging baliktad. So BGR na yung gagamitin yung maa-apply or yung na-adapt ni OpenCV sa kanyang mga commands or function, ganun. So una, ito yung may provided code tayo, reading an image. So, dito na lang tayo sa code para ma-test kagad natin. So, una, ito, syempre, input natin yung library ng ating OpenCV na in-install natin. Import CV2, ayan, OpenCV yan. And then, una, gagamitin natin to. Itong CV2 IMRead. Ito yung pag-load or pag-read ng image natin. So, gagawa lang tayo ng any variable kahit anong gusto nyo. Nakalagay dito is image and then cv2.imread. Then, mayroon tayong dito ang dalawang parameter. So, we have una yung source natin or yung image natin or yung directory niya. So, pwede natin ilagay yung path dito ng image natin kung saan man siya nakapwesto. Pero kasi, itong mismong
Python file natin and yung image is magkasama sila sa isang directory. So, nilagay ko na lang yung image para mariread din naman siya ng ganun. Tapos, sa second parameter naman, ito yung tinatawag natin na flag or kung paano niya i-read yung image. So, ginamit ko dito cv2.imread underscore color. So, una pala, meron tayong tatlong types of flag, yung mostly na ginagamit. Ito siya. Ito yung tatlong flags natin na mostly na ginagamit, pero marami tayong types of flags kung paano i-read yung image. Pero ito lang yung most common, kumbaga. So una, ito yung ginagamit ko, yung default kumbaga na OpenCV. Kung paano yung i-read yung image, we have imread underscore color. So in-specify niya dito na niloload niya yung color image. So niloload niya yung mismong image kung ano man meron sa image na yan. And then, dito nga pala, yung transparency ng image ay neglected niya. Kumbaga, hindi niya, ini-ignore niya yung tawag nito, yung transparency ng image natin. So, next type of flag, we have the grayscale. So, meaning, ito yung niload niya yung image in grayscale mode. Kumbaga, nagiging black and white siya. Nga pala, dito sa imread color, pwede natin siyang i-pass sa integer value na 1. Instead na i-type natin tong habang to, pwede na lang natin gamitin yung value na 1. And sa grayscale naman, pwedeng 0. So, yun. So, next tayo. Unchanged naman. So, dito naman, kung dito, yung transparency, ini-ignore niya, dito naman, ini-include niya sa unchanged. And including alpha channel is, parang transparency of image, parang ganun. So, pwede natin siyang ipasa integer value na -1. So, ganun lang yung 3 types na flags natin for reading an image. So, gagamitin natin to. So, ayan, ito siya. Pwede nating ilagay dyan na 1 na lang. Ayan. Next, itong cv2.imshow, ito lang naman yung mag-show ng ng result natin ng image natin. Kumbaga, ito yung figure na lalabas or window na lalabas. So, first parameter, we have the figure name or yung label ng mismong image, and then second, yung variable na ni-read natin, yung image na variable na image yung ni-read natin na image, kumbaga yan. So, ito namang cv2.waitKey, ito yung timer, kumbaga, ng window. So, yung nakapaloob dito is milliseconds, no? Kaya sinet natin siya 0 para wala siyang timer. So, i-close na lang natin yung output natin kung gusto natin. Pero, kung gusto natin may timer, lagyan na lang natin, kunyari, 5 seconds siya. So, equivalent ng, ng 5 seconds sa millisecond is 5,000. Lagyan na natin 5,000, parang ganun. So, set natin muna siya 0 para wala siyang timer. Ito naman, destroy all windows. Ito lang naman yung para ma-close natin yung windows natin, at the same time yung memory na nagamit niya, no, sa ating unit mababalik, kumbaga. So ganun siya. Kung makikita niyo dito. Removing the window, dito tayo sa destroy all windows, removing the window from the screen and the memory. So ganun. So try nating i-run to. So, ganyan lang yung reading an image natin para sa imread function. So, ayan yung sample output niya. Ngayon naman, punta naman tayo sa grayscale mode. Same code lang naman siya, guys, pero pwede nating baguhin yung reading ng image natin or yung pag-locate ng image natin using ito. So, gawa tayo ng variable na path, and then using this R stands for read an image sa directory folder natin. So, R, and then yung image natin. So, ayan, gamitin ulit natin imread, then path, ito. And then, yung grayscale naman, which is 0. So, then ganun din siya. Ayan, ganyan din. Tanda lang natin. So, ganun lang. Next. Yung grayscale natin.
So next, using arithmetic operation naman sa images. So arithmetic operations like addition, subtraction, and bitwise operation. Sa bitwise, we have AND, OR, NOT, or XOR. This can be applied to input images. So the operation images can be further used as an enhanced input image, and many more operations can be applied for clarifying, thresholding, dilating, etc. of an image. So una, gamitin natin yung addition of image. So by using this, cv2.add, pwede tayo mag-add ng image. So this directly adds up image pixel into images. So ito yung syntax niya. cv2.add and then yung dalawang image na i-add natin. Pero hindi daw necessary yung function niya. So ilalagay natin tong weighted na word. So cv2.add weighted na function yung gagamitin natin. And then remember yung images natin dapat equal size and depth, no? Or dimension. So ganun. So ito yung image addition code natin. Punta na lang tayo dito sa PyCharm natin. Ayan, ito siya. So ganun din naman siya. imRead, no? Gamitin natin for reading an image yung dalawang image na i-add natin. And then kuha tayo ng weighted sum para sa function na cv2 add weighted, no? And then sa parameter, we have 5. So kasi una dito is yun nga yung source 1 natin, yung image 1. And then yung second parameter niya is yung tingkad ng image natin for output, no? Or yung weight niya. And then for the image 2, ganun din, source 2. And then yung weight din ng image 2. And then dito naman, ito yung gamma value niya or yung measurement of light. It's either maliwanag siya or madilim or darker, ganun. So we set that to 0 para hindi siya maliwanag or dark, ganun. Then CV2, I am show for output window and then yung wait key and destroy all windows. So run na natin to. So ayan lang, ganyan lang yung pag-add ng image. Ayan, titignan natin dito sa, ito yung ginamit natin, no? Image 1 and then image 2. So pag pinag-add natin sila, ayan yung kinalabasan. And then dito kasi sa, ayan, pag binago kasi natin tong tingkad nila, let's say lagay natin 1, so lagyan natin 2. Pag niran natin, and sobrang ano na, yung contrast kumbaga. So we set that to 0.5 para saktuhan lang silang dalawa. And then dito naman sa gamma value, kunyari ilagay natin negative 10. Pinabaan natin, so medyo dumilim siya. Pero pag tinaasan natin yan, pa natin. Ayan, medyo nag-light siya. So parang ganun lang dito sa last parameter natin, kaya lagay natin siya sa 0. So ganun lang yung pag-add ng image, no? Using CV2 add weighted. And then subtract naman tayo. Just like addition, we can subtract the pixel value into images and merge them with the help of cv2.subtract function. So, dito naman, ito siya. Ito siya guys, ayan. So, import natin yung library and then ganun pa din, read tayo ng dalawang image. And then, ito lang yung ito lang yung mga bago kumbaga, cv2.subtract. Ayan lang. Tapos, yung dalawang parameter niya is which is yung dalawang image. Diyan lang siya sa subtract na. Tapos, run na natin. Ayan yung output niya. So, ito yung ginamit nating image. Ayan. So, ito yung image 1, orange, and then yung pangalawa, ito. So, sinubtract lang natin. Ito yung naging result. Ayan. So, next. Ayan, sa bitwise na tayo, we have AND, OR, and NOT. Meron din tayo XOR kasi hindi ko nasama dito. So bitwise operations help in image masking. Image creation can be enabled with the help of these operations. So these operations can be helpful in enhancing the properties of input images. So dapat din ang gagamitin natin ditong images ay same dimension.
Punta na tayo dito. Ayan. Una, yung gagamitin natin is bitwise end, which is, ayan, ito yung output niya. So, explain ko lang yung code niya. Ganon din naman siya, no? Same code lang din. Ang mababago lang talaga is itong function na to, cv2.bitwise_end. Tapos may variable siya, kahit anong variable pwedeng nyo ilagay dyan. And then, sa parameter niya, we have 3. Una, yung image, kahit saan nakapesto yan. So, image 2 or image 1. And then, yung third is yung masking niya. We set that to none kasi hindi naman tayo mag-focus yan. Focus tayo sa operation ng end. And then, other bitwise operation. So, run natin to. So, ayan yung output niya. So, bakit? Kasi, di ba, pag sa end, ang bitwise operation ng end is, pag 1-1 is true, the rest false na. Kasi, pag may false na doon, ibig sabihin false na. 1-0 is false, 0-0 is false, 0-1 is false. Only 1-1 is true sa bitwise end. So, ang mangyayari niyan, etong dalawang image natin, image 1 and image 2, hahatiin natin yan. Kumbaga ganito, ni-read ng bitwise end or bitwise operation sa OpenCV yung images natin. Hahatiin yan, no? Hahatiin tong image 1 and then image 2. So, una, dito tayo sa left side, magfo-focus. So, yung black stands for 0 and then white stands for 1. So, bali ang mangyayari, may half circle dito. Huwag muna natin pansinin yung tong right side, no? So, meron tayong black and then half circle and then pure white for the left side ng na rectangle, no? Or image. So, 0 equals to false and then white equals to 1. So, 0, 1 sa end operation is false. So, nag-output siya ng black. Ito yung output natin yung malaki. So, nag-output siya ng black kasi false siya. And then, for the half circle, we have white, no? 1, so true yun. And then, dito naman is white, so true din. So, 1, 1 is true. Nag-output siya ng half circle na white kasi true naman siya. 1, 1 is true for bitwise end. And then, sa right side naman tayo, meron ulit tayo half circle dito, banda sa right side, no? So, black 0, 0, 0 is false. Nag-output siya ng black, no? And then, for the half circle, we have white. So, 1, and then black for 0. So, 1, 0 is false. So, nag-output siya ng black. So, gano'n lang siya sa end, no? So, next, dito naman tayo sa bitwise OR. Sa bitwise OR, same lang naman siya. Ito lang talaga yung mababago, yung function niya na bitwise underscore na OR. Ito. Ayan. The rest, ganun din yan. Pero yung not, mamaya na yun. So, yun. Ayan. So, OR naman kasi, di ba, pag may true, matic true. So, 1, 0 is true, 1, 1 is true, 0, 1 is true, 0, 0 is false. Doon lang siya mag-false. So, ayan, focus ulit tayo dito sa right side natin, no? So, black 0, white 1. So, 0, 1 is true. So, nag-output siya ng white. And then, half circle white. So, 1. And then, white 1. Nag-output siya ng white as true. Ganon din dito sa kabila. So, black. So, 0, 0. False na siya, kaya black dito. And then, half circle white 1. And then, dito black. So, mag-output pa rin siya ng true kasi 1-0 sa bitwise OR is true. So, ganun yung kinalabasan niya. So, next tayo. Dito naman sa not. Sa not naman, ganun pa rin, pero dalawa na yung gagawin natin kasi hindi na yung dalawang image hindi na natin pagkasama sa isang function kasi itong not parang i-identify niya na lang yung mismo image. So, ito, kung nakikita nyo to, ito, bitwise underscore not for image 1 and then for the image 2. So, gano'n lang siya. Ang not kasi, di ba, kabaliktaran lang naman. So, pag true siya, magiging false. Pag false siya, magiging true. So, kung makikita nyo from our original image dito, nagkabaliktad sila. So, gano'n lang yung bitwise not. Sa bitwise, ano naman, XOR, ito. Ayan yung XOR natin, run natin. Ayan. So, ayan.
Ang XOR kasi 'di ba, 'pag 1, 0 dun siya magiging true or 0, 1 true siya and then 0, 0 false, 1, 1 false. So, focus na tayo dito uli. So, black, so 0 sa left side tayo. Black 0 and then white. So 0, 1 is true, nag-output siya ng white. And then half circle white and then pure white. So 1, 1 is false, nag-output siya ng black as false. So ganun din dito, black, black is ay black and black. So false, false. 0, 0 is false kay XOR. And then half circle white, so 1. And then black, so 1, 0 is true, kaya nag-output siya ng half circle na white dito. So ganun lang yung XOR natin, no? And then dito na tayo sa image processing. So actually marami tong image processing guys, pero magbibigay lang kami ng mga basics, no, na ginagamit for image processing. So image processing, so first resizing. So image resizing refers to the scaling of images. So scaling comes in handy in many image processing as well as machine learning applications. So nag-help daw to na pwedeng i-reduce natin yung number of pixel ng image natin. And pwede rin siya sa pang zooming ng image and then um, pang shrink, no? Or i-scale natin para ma-meet natin yung gusto nating size. So meron tayong interpolation dito. Ito yung mga most na ginagamit na interpolation when it comes to resizing an image. We have area for shrinking and cubic. This is for interpolation over 4 by 4 pixels. So possible na maliit siya, no? Kasi 4 by 4 pixel lang siya. So sa intercubic 'yon. And then sa linear, ito yung madalas ginagamit when it comes to zooming, no? And ginagamit siyang default na interpolation technique sa OpenCV. So, ito na yung provided code namin for image resizing. Punta tayo dito sa code natin. So una, mag-output tayo dito ng half image and then bigger size and then gagamitin ng interpolation na inter underscore nearest. Ayan. Una, half image muna. Gagamitin natin itong CV2 dot resize. Ito lang yung gagamitin natin for resize. And then, for the parameter, no, we have 2. So, una, yung mismong image na read natin dito. And then, yung width and height niya. So, una dito pala, una yung width ng image or yung x-axis niya, no? Ito naman yung height, yung pangalawa, which is yung y-axis ng image natin. So we have 159 and 79. Ito yung half, no? Half ng original size ng image natin. At chinek ko na yan kanina. So inivide natin sa 2 yung half, yung original size. So ito yung naging kalabasan. So half size yan ng original image natin. And then next, for the bigger size, gagawin lang naman natin dito, isalakyan natin yung size ng image natin. Naging big na siya nun. And then sa stretch near naman, magbibigay tayo ng gusto nating size ng image. We have 390 by 270. And then apply natin tong inter nearest. Itong inter nearest, ano lang to, parang pag na-resize na yung image natin, i-apply niya yung enough pixel sa image pero hindi sakto from the original image, no? Magbibigay lang siya ng enough na pixel or pinakamalapit, kaya tinawag siya nearest neighboring or nearest to the original image. So parang ganun lang to, tingin ko sa interpolation ng inter-nearest. And then dito naman dito na yung name ng ating or label ng ating mga bawat image dito. We have original, half, bigger, and interpolation nearest. Lalagyan natin sa variable na title and nakalist yan. And then next, yung images naman, tatawagin natin yung mga variable na yan. And then magbibigay tayo dito ng count of 4 para dito sa loop natin kasi we have 4 object dito or image. So for I in range count, which is range of 4, and then gagamit tayong subplot para makapag output pa tayo ng maraming plot, no, or more than 2, ganun. So we have 2, 2, then I plus 1.
And then tatawagin din natin yung title ng image and then yung i-show natin yung image natin. So ganun lang siya. Then plt.show. And tinakal naman nito yung Matplotlib ng previous webinar natin. So ganun. Run na lang natin. So ayan. So ito siya. Ito yung original image natin. Ayan. And then ito yung half. So talaga naging half siya. And then ito yung bigger size. Ganito lang yung size niya pero kung mapapansin nyo dito, yung ano niya, height niya is over 1,000 size and then height, no? And then sa width naman is 1,600 plus. So malaki yan. Sinakto lang talaga ng ating Matplotlib na ano, no, function. And then sa interpolation nearest naman, ayan, kung mapapansin nyo, medyo malabo siya compare sa original image natin. So, ayun yung sinasabi ko, hindi siya sakto, malapit lang siya from the original image natin when it comes to calculating the pixel, no, or resizing. Tapos nga pala, meron din tayo, kung gusto natin gamitin yung scale factor along fx and fy, ito naman yung i-resize niya yung ating pixel sa mismong image. Ayan, isa-set natin yung ito sa 0, which is itong magbibigay tayo ng size. Set natin yan sa 0, tapos dito tayo magbibigay ng size. So, fx and fy, para maging half siya, lagay natin 0.1 sa both, no? And then magiging half na siya. And magiging, ang mababawas dito yung pixel mismo. Kung ititignan natin yan, ayan, naging pixelated siya. Half siya ng pixel value dito. So, ganun lang yan. Ayan siya. So, next tayo. Tay. Ay. Siguro bago ka magtapos siguro open cam if kaya. Kaya ba? Open cam ako? Oo. Sige, wait lang. Sige. Thank you. Ayan. Ayan. So, next tayo sa yung output niya, guys. Tapos, next tayo sa image processing in Python. So, we have scaling, rotating, shifting, and edge detection. So, scaling an image, same as resize din to. Ino-operate niya dito in increases and reduces the size of an image. And rotating naman, basically, ino-rotate niya yung image natin kung ano ba yan, rotation ba yan. And then translating, ito naman sa translating, isi-shift niya lang yung image natin within the given frame. Pwede niyang i-push pababa, i-push pataas, and then i-push from left to right, and then diagonally, ganun din. And then sa edge detection niya naman, dito naman sa edge detection is parang i-detect niya lang yung mga sharp edges ng image natin. May kita naman natin yan mamaya. So, this edge detection is essential in context of image recognition of object, localization, and detection. Though, maraming algorithms na ginagamit dito for edge detection, isa lang yung gagamitin natin. Ito yung canny edge detection. So, mamaya tatakal natin yan. So, una, dito muna tayo sa scaling. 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 Ito yung code na scaling namin. So, una, ayan, syempre, read natin yung image natin. Ayan, gamit natin yung imRead na function. And then, dito naman, gagamitin natin yung dot shape. Kukunin natin yung shape ng image natin or yung, tawag dito, yung number of pixel niya horizontally and vertically, which is yung mismong size nitong image natin, itong gpyong.jpg. Kukunin niya yung height and width niya, and then may array siya dito, which is 2, pero mag-start siya sa 0, di ba? So, ang kukunin niya kasi dito, height, width, and yung channel ng image. So, ganoon siya gamitin. So, pag nakuha na natin yung height and width niya, pwede na natin siyang i-scale or i-resize, ganun. So, dito naman, para ang gagawin natin, i-half natin yung size niya, which divide natin yung width and height by 2. No? Pero tas gagamitin natin yung int na to para wala siyang decimal value.
So, ganun din naman guys. For example, ano lang yan, kunyari, sample na value lang yan. Ganyan. Parang ganyan lang. Ayan, kung tatanggalin natin ito. Parang ganyan lang yan sa resize, no? Pero kung dito, scale kasi ito. Kaya ito yung ginamit nating size for scale, no? So, ayan. Kung yung output nito, yun yung magiging size ng image natin. And then may interpolation tayo dito na cubic. So, dito kasi magiging half yung size ng image natin. So, i-apply natin tong cubic, which is interpolation siya na over 4 by 4 pixels. So, maliit siya. So, i-apply niya yung 4 by 4 pixels sa mismong half image natin. Para enough lang yung pixel niya for that size. Parang ganun. So, eto naman, kung mapansin nyo may I am right dito. Eto naman, sabi dito, write image back to this. So, parang ito yung way na para ma-save natin yung yung output image natin or yung result natin. So, dito sa first parameter, ito yung new name niya. Kasi ito yung isa-save natin na image, yung output mismo, and then tatawagin lang natin yung variable na i-resize natin. So, ganun lang siya sa I am right. And then, ganun din sa I am show and wait key destroy all windows. Nataka na natin yan kanina. So, ganun lang. So, run na natin ito, no? Ayan. So, na-resize lang siya into half. Ito yung original image natin. Ito yung half, no? And then, nabigyan siya ng inter underscore cubic ng enough pixel para sa size niya. So, ganun. So, next natin is rotation. Ito, rotating. Sa rotating naman guys, ito yung rotation ng image natin. So una, comment ko lang to. Ayan. So una, wait lang. Para makapag rotate tayo ng image, pwede natin gamitin to. Ayan, delete muna natin to. Ayan, so CV2 at rotate, no? Rotate an image. So, tapos yung image tatawagin lang natin. And then, para makapag-rotate tayo, gamitin na, tatype lang natin cv2.cv2.rotate is either 120 or 90 counterclockwise or clockwise. So, pag sinet natin na ganyan, ayan. May error. Yung M hindi na read. Hindi ko nasama tong except kasi nag-try tayo dito. Ito. So, yun. Wait lang. Ayan. So, kung iraran natin to, ayan, na-rotate siya in 90 degree counterclockwise, no? So, pwede rin natin gamitin yung rotate, 180, ganyan. Ayan. So, ganun lang yung basic rotation niya. Pero kung i-rotate natin siya mismo, na hindi magagalaw yung frame ng image, ito yung gagawin natin. Itong dalawa, ito. Gagamit tayo ng, una pala, kunin natin yung rows and columns for rotation, no? Itong rows, equal lang naman siya sa height. And then, itong columns naman, equal lang siya sa width. Tapos gagamitin natin yung dot shape para makuha natin yung properties ng image natin, which yung height and width niya. And then gagamit tayo dito ng cv2.getRotationMatrix 2D. Basically, ito yung rotation. Gamit yung 2D sa image, no? So, we have variable m. And then sa parameter niya, ito yung, kumbaga,
dito, unang parameter to, ito yung rotation center ng image. Dito siya magro-rotate mismo. No? Kasi half ng columns and half ng circle, that will be the center. No? Or half ng um, X and Y axis center yan ng ating given image. Tapos, and yung pangalawang parameter naman, ito yung rotation angle natin. Pwede, binigay namin dito is 45 angle or 45 degree. Tapos dito naman sa last parameter, ito yung scaling natin. Sinet natin siya sa 1 para walang scale na mangyayari. Kasi kung bababaan natin yan, is either mag-shrink siya or kung tataasan natin, mag-zoom siya. So, ganun siya. Yan, yung scale kanina na diniscuss ko, ganun. Tapos sa warp affine naman, ito lang naman yung transformation ng image natin para ma-apply natin tong rotation matrix 2D. Gagamit tayo ng cv2.warp affine. Tapos sa parameter niya naman, we have the original image and then yung matrix na na-rotate natin, yung rotation matrix 2D, and then yung original columns and rows. So, ganun lang yung parameter niya dito. Iko-call lang natin, kumbaga. And then, next, and save, pwede rin natin i-save, ayan, yung result nito. And then, isi-show lang natin. Ganun pa rin naman. So, kung makikita natin yung result, ayan, na ito yung original natin. Ito yung ayan, na-rotate siya, pero hindi nagalaw yung frame niya. So, rotate siya ng 45, no? 45 degrees. So, pwede natin baguhin yan. Try natin 90. So, ganyan lang. And then, 180 naman. So, yun. Pero, to sa scale naman, kunyari, babaan natin. Say, 0.5. 0.5. Ayan. Lumiit siya, no? Sa scale. Tapos, kung lalakayan natin, let's say 5. Ayan. Ito natin ilong niya. So, ganoon lang siya. Dito sa rotation, no? Gagamit lang tayo ng get rotation matrix 2D para ma-rotate natin siya nang hindi nadadama yung frame natin. Pero kung gusto nyo madama yung frame, and ito lang yung gamitin nyo, yung cv2 then kung anong angle. So, ganun lang siya for rotation. So, next tayo, we have translating. Sa translation naman ng image, siyempre una, read natin yung image, and magagamit na dito yung NumPy kasi meron ditong np.float32, gamit tayo ng data type na float, no? Tapos sa shifting kasi guys, parang yung image natin, pwede natin i-push pababa na hindi nadadama yung frame, and then ipupush natin siya pataas, left to right, and diagonally. So ganun yung pag-translate or shifting ng image. So una, syempre, kunin natin yung height and width niya. Gamit ulit tayo ng image.shape. Tapos, ayan yung array of colon 2, ganyan. Tapos print natin yung height and width na nakuha natin sa image natin para may reference tayo mamaya. And then, ang gagawin nating translation dito is yung height and width na-translate natin into 1/4. So, i-divide natin siya by 4. So, we have height, divide by 4, and width, and divide din natin sa 4. So, magkakaroon tayo ng variable na quarter height and quarter width. So, dito na tayo sa translate matrix, no? Dito naman, gawa lang tayo ng variable na t, and then mp.float. Tapos, yung parameter nito, ayan, we have 2. 10 kasi stands for x-axis, katulad dito, ayan. Tapos, ito namang 01 stand for y-axis. So, yung value nito, no, yung mag-shift mismo sa image kung ilang pixel nga ba or kung ilang size nga ba yung pang-push niya sa image natin. And then, yun, gamit ulit tayo ng warp affine. Call lang natin yung ating image, and then yung translation na matrix, and then yung width and height natin.
So, kung makikita natin dito, ayan, na-shift siya pababa and then pa-right. So, bakit? Ayan, check natin. And kung makikita natin dito, ayan, we have 10 for x. So, we have 375 kasi itong x natin, 15 by 4 divided by 4, no? We have 375. So, na-push siya. Ito yung, ang x-axis natin is, ito mismo, ayan, ito. Na-push siya ng 375 or na-shift, no? And then for the y naman, we have 210.75. Ito siya sa taas. Na-push siya pababa. Yung y-axis natin, na-push siya pababa ng 210. So, ganun lang yung pag-shifting ng image natin. So, pwede rin naman tayo, magbigay ng specific size or value. For example, ang gawin nating baliktarin naman natin, we have negative 350 and negative 210. Ayan. Tapos try natin i-run to. Ayan. So, na-shift naman siya pataas and then pa-left. Ganun lang naman yung shifting niya and translating ng image. Dito lang tayo magbabago sa matrix, no? So, ganun lang. Ganun lang yung sa translation ng image natin. Madali lang naman siya kung pag-gets lang natin itong matrix na to. Ayan. And then, next tayo. Ito na sa edge detection. Ito naman, maikli lang naman yung code niya kasi ito lang mismong CV2. Ito lang naman mismong CV2.cani yung gagamitin natin. Itong CV2.cani kasi may tatlong, ito yung isang algorithm or function na pagdetect ng edge sa mga image, no? Sharp edges. So, una yung original image natin and then yung minimum and maximum value niya or yung tinatawag natin threshold, no? Dito magbe-base kumbaga yung pixel kung gaano karami yung pixel na i-detect niya for the sharp edges ng image. So, ito yung pinakamagandang minimum and maximum value para sa detection. We have 100 to 200. So, run natin para makita natin yung output. Ayan guys, same lang naman. IM show, wait key, and destroy all windows, tsaka IM write. Same codes lang yung kanina. Ayan, so na-detect niya dito yung image na mga sharp edges, kumbaga dito sa original image natin. Nakuha niya dito yung kamay, yung jacket, yung eyes, yung mismong tao talaga. So, kung babaguhin kasi natin yan, try natin 200 to 500. Ayan, so nabago yung pag-detect ng mga sharp edges sa mismong image kasi kumbaga lumaki yung minimum and maximum value niya para sa detection ng mga pixel or yung mga sharp edges na pixel. So, ang pinakamagandang value talaga is 100 by 200. So, ganun lang siya gamit tong cv2.cani. Ganun tayo mag-detect ng sharp edges sa image natin. So, ayan. So, ano po? So, I think yun lang po ang basics sa OpenCV. Scale, ito yung mga result translating. And then yan. Yan. Yung Sky Christine na po. Thank you, guys. So, ayun, tapos na si Mr. Absalon sa kanyang part. So, ngayon, ipi-play ko na lang guys yung part ni Miss Arcangel kasi unfortunately hindi natin siya makakasama today kasi nagkaroon ng technical difficulty or internet issue siguro sa kanila. Kaya ito na lang po. Recording na lang niya ang ipi-play natin. Everyone, I am Kristen Jane Arcangel So, and I will be narinig ka po, discussing the no? rest Yung video? of Yes the po.
things we Sige could po. do with the OpenCV or the Open Computer Vision Library sa Python. And since meron na tayong idea on how we work with images and how we process images with this library, we should try naman on how to draw functions with this library, like lines, arrow segment, ellipse, circle, rectangle, and a text string. Now first we have a drawing a line. We have already a pre-built syntax, which is cv2 dot line, and we need some parameters, image, yung image na pagdodrawingan ng ating line, start point, end point, which are the coordinates of our line, the color, and thickness. And the return value, it returns an image. So let's have here as an example. We import muna yung library, yung path ng ating sample na picture, yung name, and with the path or with the image, we have the window name, image. Now we have a start point here na 0, 0, which is located sa top left corner of our image. And we have endpoint of 250, which is located at the bottom right corner ng ating image. Now sa OpenCV, in compared sa ibang mga libraries, they used RGB color space, pero sa ating OpenCV, we use BGR. Mauuna yung blue, green, and then red. So we have here, example is green, yung color ng light, with a thickness ng 9. And ginamit natin yung syntax na cv2 dot line with all the corresponding parameters. So let's try. Ito na yung example natin image. Meron na tayong line for this specific image. Next function we have is polylines with syntax polylines na may parameters ng image, points, is closed, color, and thickness. Ang image where we need the circle to be drawn or yung polyline na gagawin natin. Yung points are the array of polygonal curves. The endpoints are array of polygon vertex counters. And contours, the number of curves, is closed, flag indicating whether the drawn line polylines are closed or not. Pwede din tayong makagawa ng polylines na open. And thickness, then return value niya is an image. We have here an example. The startup logo, ang ating sample image. The syntax for reading the image, the window name, and here are the array for our points. You can see that we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 points here, so we should expect a hexagon shape, a hexagon polygon. Ayan. So it's closed with a color blue, thickness, and 2. Ipo-call lang natin siya with the syntax cv2.polylines with all the parameters. Let's try na run. Ayan. We have a hexagon sa ating startup logo. So next we have here is the perspective transformation. We use cv2.getPerspective transform and then cv2.warpPerspective. Itong perspective transformation na to is very effective for images na kailangan nating i-work on in order to read some of the details or words na halimbawa malayo yung pagkaka-capture or for editing photos or mga editing apps na kailangan ng mga warp editing feature in order to correct lang yung perspective ng picture. And ang mga parameters niya are coordinates of quadrangle vertices in the source image, DSP or coordinates of the corresponding quadrangle vertices in the destination image,
SRC, the source image, BST, the output image that has the size, B size and the same type as SRC, the B size or size of output image. Now, meron tayong example here for perspective transformation. The CV2.video capture here will open our camera. And itong mga arrays na to are the location points of our documents. And the algorithm for the perspective transformation. Let's try na i-run siya. Here, you can see that it will open my second camera. So, I will off muna here in order for you to see this. Now, let's have here as an example itong product na nakuta ko lang sa pinakamalapit. And sa aking left camera is the regular view or the normal view na nakakapture ng phone ko. And sa ating right naman is ginamitan na natin ng perspective transformation. Now, what we only need to do is to improve yung accuracy in order to enhance the quality for us to be able to read some words or apply this feature sa isang application, like for example, an editing app or an editing software. This feature we have for OpenCV is drawing an arrow. Of course, pre-built na rin yung kanyang syntax. Ito yung kagandahan sa Python. With all these modules, pre-built na yung mga syntaxes and kailangan na lang natin i-supply yung mga parameters needed for it. And we have parameters, the image, the start point, end point, which are the coordinates, the color, the thickness, line type. Yung shift naman, it denotes number of fractional bits in the point coordinates. And the tip length denotes the length of the arrow tip in relation to the arrow length. So for example, we have this one. Ang start point is 0, the end point is 200, and 200 which is located sa bottom. Medyo hindi siya dun sa pinaka-bottom right, yung medyo nakausog siya ng kaunti. Yan, you can see here na naka-draw na yung ating line. Next feature is drawing ellipse with the syntax CV2ellipse. And these are all the parameters, of course, the image, the center coordinates of ellipse, axis length, contains tuple of two variables containing major and minor axis of ellipse, the angle or the rotation angle in degrees, the start and end angle of the ellipse in degrees, the color, thickness, line type, and shift. So for example, program here, the drawing ellipse. Ayan. Ito, dito natin na-locate yung ating ellipse. You can see here na yung center coordinates niya is 120 and 100. 120 for the x and 100 for the y-axis. For the next feature, we have a circle with the parameters, the image, the center coordinates, color, and thickness. You can observe now with the feature is paulit-ulit lang yung mga ibang parameters. Nagkakaiba-iba lang for some because of the structure of the shape or for the polygon. So let's have here a sample program. The center coordinates of 120 and 50, radius of 20, color is blue. Ayan. You can see here, kapag naging negative yung thickness, mafe-feel niya yung color, ay mafe-feel niya yung ating circle. Pero kapag positive tong number na to,
Ang makikita lang natin is the outline. So, if you want your shapes to be filled, lagyan na lang natin siya as -1. Next is drawing a rectangle. Same parameters, image, start point, end point, color, and thickness. Meron tayong example program here. The start point is 5, 5. The top left corner ends at 220, 20. At the bottom right corner ng ating rectangle with the color blue and thickness is 2. You can play with the kung saan yung ipoposition yung ating mga shapes. And last for drawing functions is drawing a text string. Meron tayong put text, cv2.putText na syntax with image, text, or the coordinates of the bottom left corner of the text string in the image, yung font type. The font scale is font scale factor that is multiplied by the font specific base size. We have the color, thickness, line type, and the bottom left origin, which is an optional parameter. When it is true, the image data origin is at the bottom left corner, otherwise it is the top left corner. Pwede natin i-position yung ating text string sa iba't ibang face in our window. So let's have here, for example, ang ating text is dreams. Here, as you can see na ang ating text dreams appeared on the center of our window. Now, after knowing some of the basics ng ating feature detection, pwede na natin siyang i-apply sa mga programs. For example, is face detection or smile detection. There's a face. We have these distinct shapes like for eyes, merong circle, and for sa lips, we can say ellipse, or sa nose, pwede na tayong gumamit ng triangle or rectangle or a polygon for accuracy. So we have here a sample program for face detection, which are sample implementation ng ating feature detection topic with OpenCV. Marami tayong nakita sa mga net ng ganito, and usually it needs dependencies like this one, which is the cascade classifier, which is available sa ating github.com. And doon marami ding mga sample programs like this one. So, try natin siyang i-run. For example, it will also need a second camera. And here we have a sample program for face detection, pero it can only detect my eyes using a rectangle shape. Sa OpenCV, hindi lang siya nahihinto with working with images. That's why OpenCV is considered to be so broad and powerful kung gagamitin sa mga artificial intelligence or systems that needs camera or a vision. Now, OpenCV library can be used to perform multiple operations on videos. And to capture a video, we need to create a video capture object. A video capture have the device index or the name of a video file. Device index is just the number to specify which camera. If we pass 0, and then it is for first camera, 1 for second camera, and so on. And we capture the video frame by frame. We can also create videos using multiple images sa OpenCV. OpenCV is a widely used library for image processing. It provides a wide sense of image processing. In order to do that, we have to install the following libraries, which are the PIL and CV2. Using PIL library, we are opening images and resizing them to their mean height and mean width, because the video which will be created using CV2 library require the input images of same height and width.
ito crucial point with working with this one because kailangan yung mga pictures na gagamitin natin have to be with the same size or same quality para mas better yung result na makuha natin. Precise images are included in an array and frame of video is set to the mean height and mean width. Then by looping, we are appending each image to that frame. So, meron tayo ditong sample na coke.mp4 which is a short clip sa isang Coke commercial. Kailangan natin yung cv2.video capture in order to open itong file na to. And meron din tayo ditong exception or an error video or an error statement kapag hindi nakita yung video. So, we have to read or put the window sa isang loop in order to read it until video is completed and capture siya frame by frame. So, let's see. Ayan. Ito yung ating sample video. Na-open na siya. And what we see, pwede natin ma-extract yung images sa isang video. Image analysis is a very common field in the area of computer vision. It is the extraction of meaningful information from videos or images. OpenCV library can be used to perform multiple operations on video. So, needed niya yung modules ng CV2 and OS or the operating system. So, ang functions used then are video capture in order to read the video, the read or read data depending upon the type of object that calls, and I'm right for in order to save the image to a specified file. So we have here video 2. Ito yung sample program natin for extracting images sa video. We have to import yung CV2 and the OS. And in order to read the video from the specified path, cv2.video capture. And we have here a try except error in case na hindi nag-succeed yung ating program or if hindi nag-exist yung file na hinahanap natin. And we need to put it in a loop dahil ika-capture natin siya frame by frame. Now, let's try it naman. You can see, create niya data frames one by one. So, if you wanna try this, maybe you could try na lang yung mga maikling clicks. Kasi kapag mahaba yung clicks, matagal din siya matatapos. Pero, makikita na natin siya sa ating directory. Kung saan nakalocate ang ating project, doon napupunta ang file for that images. Ayan, meron mag-create na siya ng directory na data. And here we have data. And ito kami na yung frame by frame na na-extract sa ating video sample. And that's it for OpenCV or Open Computer Vision report. And I hope na nakagawa kayo ng idea or mag-create ito na inspiration sa inyo to create some projects using the Open Computer Vision library ng Python. And thank you. Thank you for listening. So, ayun, doon nagtatapos yung part ni Miss Arcangel para sa sa OpenCV na topic. Kung meron kayong question, guys, chat na lang sa comment section para masagot namin ni Cyril and ako kung
kung ano yung question yung about sa OpenCV. So now we call the second topic, and the presenters is sila Mr. Ron Benedict Panes, si Mr. Prince Kyle de la Cruz, and si Mr. Jairus Floyd Sormieda for the Python PyGame. Tapos guys, if kaya na open camera na lang kayo. Thank you. Sige. I-open ko lang cam. Sige, sige. Pero ano din kayo, start din kayo. Sige. Yan. So, present mo na, Jay. Kita na? Okay na, okay na. Okay, sige. Okay. Good morning. So, ipe-present namin ngayon is yung Python PyGames. And what PyGame does is that it is a Python library na specifically pwedeng gumawa ng isang game, 2D game. So, hindi naman tayo dito yung gagawa ng high-end game or yung mga AAA game. Ang gagawin natin ngayon is 2D games, no? Mga arcade game, ganyan. Pwedeng clicker or 2D platform, mga ganong laro. So, this is presented by me and Prince Kyle de la Cruz, Sermieda, Jairus. So, for the table of contents, we have firstly an introduction. This will be introduced by Jairus. And then for the next one is the installation and how to import the PyGame module. The third one is the PyGame Basic. So, ila-live code to ni Jairus. Next up is yung PyGame assets. Ito medyo marami to. So, to ni Prince. Magaling din si Prince dito sa pagdating sa 2D assets. Walkthrough niya kayo sa kada pasikot-sikot sa paglagay ng assets sa Python. And next, we have the PyGame game demo. Ipapakita ko yung mga pwedeng result na pwede nyong gawin in the PyGame module. And lastly, we have the PyGame project export. So, hindi naman pwedeng hanggang sa PyCharm lang yung natin, yung project natin. So, dapat i-export natin siya as a executable file. So, now we have the introduction. Next slide. And, sige, ikaw na, Jay. Open ko. Nakikita yung camera. Okay, okay. Good morning. I'm your speaker for today, Jairus Floyd Sormieda, and we will be introducing the PyGame. What is PyGame? Hey, Jay, PyGame is di yata naka-present. baka nakapin yung Yung, hindi nakapin. Nakapin na. Ay, akin na. nakikita yung yung camera mo, yung presentation na wala. Oh? Wait. Open ko lang. Baka hindi na lang muna mag-open cam kasi yung camera. Yung presentation pala. And ito po, what is PyGame? PyGame is a free and open source cross-platform library for the development of multimedia application like video games and using Python. Katulad nga po ng sinabi ni Ron Benedict na yung PyGame po is specifically for video game production or video game development. Pero po ang is more on 2D siya. Hindi po siya hindi niya supported yung 3D games like ano pa ba example ng mga 3D games, yung Valorant pa yung mga ganun. More on 2D or 8-bit lang po siya. Kasi yung sa 2D kasi, hard-coded na nga siya. Medyo mahirap ka kukumpletuhin mo yung 2D platform. So, paano pa kaya pag pag mismong 3D na? At sa 3D kasi kailangan ng rigging sa character animation. Dito kasi more on spriting tayo sa assets niya. Ito po yung mga ginamit na
ay mga games na ginamit yung PyGame katulad ng lines. Ito po yung example niya. More on 8-bit po siya. Then shifting edge, yung tawag dito yung platform game siya, platform base. Then Drown Down Abyss, more on side scroll naman po siya, platform side scrolling game. Then PyGame installation, first we need to use the command prompt. Pwede nyo po i-type sa ano nyo, sa search bar nyo is yung cmd or command prompt. Ito po yung lalabas. Then ita-type nyo po is yung pip install PyGame, katulad nito. Pip install PyGame. Na-install ko na po siya, kaya po hindi ko na siya i-install ulit. Pero i-enter nyo lang po yan para makapag-install siya. Then, sa PyCharm naman po, ito. File, pupunta kayo sa file, then settings. Then, under ng settings is yung, hanapin nyo po yung Python interpreter. Then, sa Python interpreter is yung, kiklik nyo yung plus sign. Then, type nyo lang po yung PyGame. Katulad po na ito. Yan dito. File. Nakikita ba yung PyCharm? Pag medyo lakihan mo yung font. Then, punta sa file, settings. Then, under ng settings, ito po. Either click nyo to or ito. Pero ito sa naka-install na kaya Then, PyGame. Nakikita nyo po kung pag kulay blue siya, ibig sabihin installed na po siya. Tapos makikita nyo dito kung naka-installed na sa package niya. Yan lang po. Then, yan po. Click nyo lang yung install package. Then, automatic installed na po yan. Sa pag-install po ng PyGame, parang may example. Di ba na to? Built-in na to. Yung pag install mo yung PyGame, may example na siya. Pag halimbawa na-install mo na, tapos pwede mo i-testing yan kung gumagana na yung PyGame mo. Kung working ba talaga, pwede nyo pong i-test to para ma-verify nyo kung tama ba yung installation nyo. Py space -m pygame.examples.aliens. Tapos, ayun po. Ito yung mag-prompt nyan. Sa PyCharm naman po, para ma-import nyo sa coding yung PyGame, ang itatype nyo lang po is import PyGame. Then, ayan po, if it requires other functionalities, then you may import other packages as well. Kung gagamit po kayo ng ibang library, need nyo rin po i-import, katulad ng pag-import sa PyGame. Tapos, PyGame demos. The step 1 is, ito nga po yung pag-import ng PyGame. Then, para maran po siya, kailangan nyo po i-initialize yung PyGame. Ito po yung tatype nyo, pygame.init. Sa ano po natin i-try, PyCharm. Create new. Bakit import PyGame. Yan po. Tapos, para ma-initialize siya po is pygame.init lang po. Short for initialization. Then, the next po is create a display. Ito po yung mag-create ka ng Windows display. Makikita nyo po pag nag-run kayo. Then yung sa set caption po, yun yung nakalagay sa Windows na kung ano yung title niya. Ito po. Bali. Ito natin. In short for Windows po. Ito po yung magiging Windows natin. Pygame.display. Bali sa PyCharm po, parang kung tama po yung yung may automatic siya, kaya enter nyo na lang po yan para mas madali kayo mag-code. And kung ano po yung resolution size niya, kunyari 900 by 720 po. Bali, ito po yung sa width niya, tapos ito yung magiging height niya. 900 yung pixel width niya, then 720 yung magiging pixel height niya. PyGame, para sa title, k.caption.
natin game test or game sample. Try mo nga i-ano, Jay. Laki yan yung sa PyCharm. Ay, wait lang. Ito. Yan. Kita na. Yan, okay na. Yan. Okay. Salamat. Sorry. Then, the next is, ito po yung, kung magagawa na po kayo ng character attributes, ito po yung magiging character attributes niya. Yung X po is yung X location niya sa ano, yung sa X-axis niya. Bali 50 po, then yung Y-axis is yung 50. Bali sa PyCharm po kasi ata, ang 00 point niya, yung 0x, 0y niya is nasa pinaka-upper right ng ano, ng Windows. Pag mamaya po i-ano na lang natin. Di ba yun yung drone? Upper left. Ay, nga pala, upper left Tas ng pinaka-Windows. Okay, tapos yung sinet mong window is nasa dito? Lower right. Yan. Mamaya test. Mamaya testing. Bale, yung X location niya po is 50, then yung Y location niya is 50 rin. Then, yung magiging width po ng character natin is 40. 40 pixels siya. Then, yung height po is yung 60 kung gaano po siya katangkad dun sa ano niya, Windows niya. Then, yung velocity po, ito yung bilis, parang yung mismong bilis ng character pag kada movement niya. May bali po 5. Then, i-ano na lang natin. I-code. Balik niya 40. Para ano siya. Then, yung width is equals to ano ba maganda? 350. Then, height niya is 50 rin para square yung style niya. Then, yung velocity naman is siguro gawin natin 3. Yan. Bali po sa pag tawag dito, niran nyo po siya, hindi siya mag-create. Ay, wait lang. Bali, pag niran nyo po, magpo-prompt po yung Windows niya, pero hindi siya mag-i-stay dun as Kasi po, pag nag-run siya, kailangan niya po ng loop para mag-stay yung Windows dun sa nyo, pag niraraan nyo. Wala pa po tayong loop, kaya hindi pa po siya nag-i-stay dun sa mismong natin. Pero po, tama na po yung natin. Then, ito na yung magiging loop natin. Run is equals to true while run for event in pygame.event.get. If event.type pygame.quit run po. Bali pag yung sa pygame.quit po, ayan yung X button do sa Windows. Para pag kinilik nyo po yun, yung run niya po is magiging push. So mag-automatic close na po siya. Bali ito po. Try natin. Run is equals to true. Then, while run event in pygame.get, then event type was equals to pygame.quit, then is equals to false. Ayan po. Pinakulangan po pala yan. Bali po, pwede na natin i-run. Try natin kung successful ba yung Ayan po. Nag-stay na po siya kasi po may loop na siya. Pero po hindi pa pinibigay yung character attribute dahil hindi pa po tayo nag-create ng character. Sa susunod pa po yan. Next natin. Then, ito na po yung pygame.delay pygame.time.delay. Bali po, ito yung magkaiba po to sa FPS dahil po yung sa FPS parang
frames per second siya. Parang kung ilan frames siya kada seconds. Dito naman po, yung parang kada frames may delay siya na 10 milliseconds. Parang ayun yung inaano niya po. Para hindi masyado mabilis yung movements. Para bang is yung smoothness ng movements kada frame is may delay. Ayun nga po yung 10 milliseconds. Ibig sabihin po ng ano dito. Ang inaano niya po is yung milliseconds. Bali po, pwede natin ilagay dito sa taas. That time, that delay. Tapos, ano ba maganda? 8 milliseconds per frame time. Then, ito na po, yung sa, para po yung sa control ng character, kailangan po natin i-import yung sys module. At saka para rin po sa yung pag-close ng Windows ng PyCharm is is tama yung pagko-close, walang error na mangyayari. Bali, sama lang po siya natin dito sa import PyGame. Type lang natin is sys. Ganyan, okay na po. Hanggat di po siya ginagamit, parang naka-gray po siya. Kapag ginamit po natin yan, magiging katulad na siya ng PyGame na naka-white. Then, ito po yung sa keybind ng player. Kung paano po siya, paano siya gagalaw. Pag sa key spot, if yung key left, ayun po yung papuntang yung sa right side. Bali po, ang ginamit dito is yung arrow button. Yung nasa malapit sa control sa right side. Ayan po yung ginamit dyan. Pero pwede nyo po gamitin dyan is yung WASD. Pero ang inano po namin dito is yung arrow button lang. Tapos yung sa escape po ay yung escape button. Pag pinindot nyo po yan, ganun din sa function ng X button na mag-automatic quit siya. Tapos dito na natin yan. Is equals to pygame dot key dot event get para makukuha niya po yung sa dito yung function ng ay get press pala dapat to. Event. Sorry. Yan. Pygame.key.getPress po. And i-if else natin siya para kung if yung left arrow yung pinindot, magma-minus po yung x niya sa velocity para magpo-prompt siya ng movement. If keys pygame.k, ito po. Bali po, papakita dyan yung mga keys na pwede niyang i-bind sa player. Bali po kung left key, yung left arrow, ito po yung key left. Yan po. Then, yung X niya po, kasi sa left po is yung X-axis yung maapektuhan. Kaya po, X yung magiging natin dahil sa location niya. Bali, X minus, para pumunta siya sa left, ima-minus siya sa 50, ay sa 40. Gawin na lang natin itong 60 para medyo siya, medyo nasa gitna. Yan po. X minus equal to velocity. Bali po, yung x, magma-minus po siya sa velocity para mag-move siya sa papuntang left. Then, okay na po yung sa left side, ay left arrow din. Sa right arrow naman po. Ganun lang din po. Okay, then, ito po yung right. Sa right naman po, magpa-plus siya para pumunta siya sa right side. Then, sa up naman po,
keys PyGame app. Ayan po yung para sa app araw. Ang maapektuhan naman po dyan is yung Y. Kaya yung Y yung babago, ano yun natin, gagamitin natin. Ito po. Pati kasi dito sa Windows po, magsisimula yung 0x at 0y dito sa pinaka left side, upper left side. Kaya po yung sa app is ang ano yun natin is ima-minus siya sa velocity para pumunta siya sa para bang mag-up ano siya, mag-up movement siya kasi yung 60 dahil sa 0 to, kailangan natin siya i-minus ngayon para maano yung para bang maano yung function, yung natawag dito. Nakalimutan yung word eh. Ayun pa, para ma-satisfy yung gusto niyang mangyari. Sa pa down naman po is K down naman. Pwede din po yung mga apektuhan kaya Y yung gagamitin natin. Then plus sign po siya dahil 60 ipa-plus siya sa velocity para pababa dahil nga sa 0 yung ano, kaya plus sign siya. Then, okay na. Sa escape button naman is keys pygame.kescape po. Then, pygame then, sys para sa close properly yung system or yung mismo Windows, sys.exit yung gagamitin. Then, ang next po is yung, ito na po yung full code. Pero, ang kulang po sa step is yung character creation. Bale, dito po ito yung character creation. I-live code ko na lang po. Bale siya, ang una po is ng win.fill para yung sa color ng background, isa-set siya. Kaya win.fill is, gawin natin white, 255, 255, 255. Dahil sa RGB po yung ginagamit na color nito is, ang kailangan po is, baliktad po. Yung 00, yung tatlong 0 po is yung magiging black, tapos yung 255 po, 255 and 255, ayun yung magiging white natin. Then, pygame.draw rect. Then, sa rect po is yung for rectangle or square creation. Then, yung win po natin, isa-set natin yung sa Windows. Then, ito po yung magiging color ng character natin. Sabihin natin 0 para sa red, 0 para sa green, then 255 para sa blue. Then, set po natin yung location. Ito na po yung sa character attributes. Ito na po yung isa-set natin sa kanya. Bale, X, Y, width, then height. Yan po. Naset na natin siya din. Pygame, display, update. Para po kada movement nung is nag-update siya sa Kasi pag hindi natin ginamit yan, hindi siya mag-update. Yung every frame hindi i-update yung Tapos pwede na po natin i-run. Stop. Ito na po. Bale nakikita niyo po is yung 40 pixels sa X, tas 40 pixels sa Y. Kasi pag tingnan natin, ito, pag siniliro natin, nasa pinaka siya, tawag dito, pinaka upper left. Ayan po. Kaya medyo baliktad yung sa y-axis natin dahil dyan. Na yung up is yung minus natin sa velocity, then yung down ay yung ipa-plus natin sa velocity dahil
isa dito po sa action na to. Try natin. And yung movements po yung arrow key. Ito po. Medyo mabagal po siya dahil ang velocity niya po is 5 lang. Kasi kung sabihin, gawin natin 6. Then, kasi medyo nakaka-affect din yung time delay. Kaya gawin natin siguro 5 lang ito. Para hindi masyadong mabagal yung delay ng ayan po. Ayan. Medyo okay na po yung niya. Naglalag lang ako eh. Okay na po yan. Then, yung sa meron po ako sa example dito, ready-made na yung para sa circle naman. Kunyari, kung ang gusto nyong character is circle, ito po yung gagawin nyo. Ang mababago po dito is yung kailangan niya po ng dahil wala siyang height at saka yung circle po, hindi siya gagamit ng width at saka height kasi po ang niya is yung mismong radius ng circle. So magse-set po tayo ng circle rad is yung 25 po. Then same position po siya ng ng tawag dito ng position x niya. Yung mismong location niya po is same siya as yung circle radius niya po. Das ang isa-set po natin is yung player position which is yung mismong position ng player. Same lang din po siya ng circle radius. Then, ang isa-set lang po natin dito is yung mismo position ng y-axis natin. Then, ito po is yung 50. Then, velocity po ng x is 0. Then, velocity na y. Kasi, sa pagdating po kasi dito, medyo magkakaroon ng alteration eh. Dahil, iba yung pag-aanoy niya dito, yung pagse-set, parang character creation niya dito. Medyo iba. Then, ito po, velocity x is 0. Then, velocity y is 0. Then dito po, vel x is equals to minus 1 para sa pagpunta ng left. Then vel x equals to 1 para sa right. Medyo nagkaiba rin po dito dahil sa sa konting pagbabago dito. Then ganoon rin po sa up down sa up minus y siya sa vel y para mag-up siya din plus siya equals to 1 siya sa then else vel x equals to 0 then vel y equals to 0. Ito po yung magiging niya, parang stationary siya pag walang ginagawa yung player sa kanya. Stationary siyang 0. Then sa ito po, player pos x plus equals to y sa para ba to? Tawag dito. Para mag-prompt siya na mag-move kasi pag inalis yan, hindi siya mag-move, hindi mag-aano yung function niya ng movement. Then, ito po. Ganun lang din to, walang pagbabago dito. Dito po yung may pagbabago. Sa pygame.throw.circle bin 0,025, ito po yung sa color niya. Then, player position x, ito po yung natin, sinet natin kasi para mag-move siya. Dahil kung circle position, ay circle pos x yan, hindi siya mag-move. Ayun hindi nagmo-move yung papuntang left and right pero yung up and down nagmo-move dahil sa player post y yung nakaset din. Kaya ang kailangan natin player post x dahil dito siya nakadepende. Kung parang kukunin niya yung nito, yung data nito para ma-set siya into main function ng circle natin. Tapos circle radius, ito yung kung ilan yung diameter niya or yung radius niya pala. Then ay lang po. Yeah. Tapos ito po yung pinaka whole code niya. Then the next reporter will be Prince Caldela Cruz who will who will demo the PyGame assets. Prince, ikaw na Prince. Oh, wait lang.
Nakikita na po. Okay na, Prince? Kita Okay mo na. na. Okay na. Wala ata yung connection pa ganina. Okay. Ang i-discuss kong topic is about assets. Okay. So, kung hindi kayo masyado familiar sa assets is a game asset is an art or an object that's meant to be used and appear in a game. So, yung assets is everything that is outside of the game engine or mga kinreate mo, yung mga graphics, either character sprite siya, character graphics, voices, lines, dialogues, sound, OST, yun. So, lahat yun is assets in a game. So, essential yun sa mga game assets since ayun ang nagiging interaction ng user sa system at gawa mo. So, assets is ayun nga yung mga kakailanganin ng mga game mo para ma-represent yung ginagawa niya inside of the code. So, kumbaga ayun yung pinaka-face niya o ayun yung pinaka-graphical representation niya sa laro mo. So, sa assets file keeping, mostly kasi kapag meron kang ginagamit ng mga game engine, for example, yung Unity engine, yung mga yun, meron silang mga built-in na mga animation components o mga property components. Ibig sabihin nun, i-drag and drop doon yung mga assets na gagamitin mo, yung mga music, OST, mga dialogue, and then para siyang Photoshop na lang, i-drag and drop mo na lang, meron na siyang GUI, meron na siyang UI, ando doon na. Ang pinagkaiba lang dito sa PyGame is more on parang ano siya, primitive, di siya primitive, pero hard-coded siya. So, everything will be done inside of your project folder. So, ang pinaka-important ito ng assets file keep, lahat ng assets na gagamitin mo is dapat naka-properly stored siya in a folder. So, madali mo siyang i-access in and out sa mga codes mo. Dahil hard-coded siya, hindi siya unlike sa Unreal Engine, bubuksan mo na lang siya, open folder, tapos i-import mo na lang, okay na. Sa PyGame kasi, on coding ka talaga. Talaga mapapamiliarize ka sa coding kapag nag-start ka sa PyGame. So, sa mga incoming mga BSCS, I think magkakaroon kayo ng parang game development at gagamitin nyo ay Unity. Makita nyo madali lang ang Unity kasi parang Photoshop. Pero pag nag-translate sa Python, mapag-aralan nyo itong mga Python library, makikita nyo yung sa paggamit ng PyGame, which is iba sa Unity. PyGame more on hard-coded. So, ang una natin itatalakay is yung pag-import ng music. Ang assets, pag gagamitin mo siya sa PyGame, is naka-minimum tatlong functions o tatlong parts kung paano mo siya gagamitin. So, ang una is yung i-import mo yung assets na yun. Ito, i-import mo yung music, which is gagamit ka ng method at saka yung tatawag yung mga sub-packages na in-import mo sa which is yung PyGame, yung import mo dito, and then yung mixer, sub-packages niya, bubuksan mo yun at yung music, and then yung built-in method niya, which is yung load. And meron siyang parameter, which is Prince? nag-contain ng string. Prince. So, itong, Prince, pwedeng siguro Hello? off mo na lang muna yung camera mo. Hello? Naglalag kapag yata kapag naka-open. Mabagal yata internet mo, Prince. Medyo nagka-choppy kanina eh. Putol-putol ka, tapos Okay lang. biglang bibilis. Try mo i-off Okay. cam, baka Audio bumilis. lang yung problema. Hindi Sige. sa internet mismo yata. Pero yung audio Okay naman. May lang talaga, minsan nagka-choppy lang. Sige. Sige, yan. Okay naman. Okay. Malinaw. Sige. Okay, salamat, Chris. So, ayun na nga. Dito tayo sa parameter, which is yung string. Etong parameter is dito natin nilalagay yung mga file paths na i-import natin. So, dahil nag-import tayo ng music, mostly, lakayan natin, baka din yung makita. Malabo. Ayan. Dahil nilagay natin is yung music, so kailangan MP3 siya.
So kapag nilagyan mo ng PNG, hindi niya ma-recognize kasi kailangan mababasa niya na sound file siya. So saan nanggaling yung assets, yung string file? So dito assets, kung ito yung OST, and then yung pangalan ng file name niya, which is yung sa pie chart, na lang siya, i-right click mo na lang siya, copy path reference, tapos path from content root, kukunin mo yan, tapos pare, i-paste natin ulit, ganyan. Buburin mo lang ito tutorial kasi hindi na kailangan since nakapaloob yung file natin sa inside sa tutorial, so i-exclude na siya. So ay para basically ganun yung pag-import mo ng mga assets. Tatawag ka ng mga sub-packages and then tatawagin mo yung pinaka method na gagamitin mo and then yung parameter, yung string. And then sa paggagamit ng assets is yung configuration or property handling. Mostly sa mga property handling, ito yung pag-edit ng mga style, font, text color, text size, gano'n. So dahil ito naman is more on music, meron tayong volume, which is PyGame mix. Pero yung method naman is yung set volume. Naka-value siya ng float, which is 0.2. Mahina siya, pero pag ginawa malakas yan. Hindi ko siya ma-play dito kasi hindi siya ma-capture ng presentation since nasa PyCharm yung pinapresent. And then meron tayong ito kung paano ng So na-import na natin and then na-configure na natin yung gagawin na import nating assets. Ang tanong naman is para natin ito i-play o para ito ipapakita sa end user or sa human interaction. So meron tayong mixer music.play. Ito yan. Kumbaga, ang mga niloload mo sa mixer music is play niya. Same din yun pag dito sa post. Lahat ng load sa mixer mo, ito, ipopost niya. Pero pag gusto mong i-unpost, ayan lang. So, gano'n lang yung mga simple yung hindi ko siya ma-play sa inyo kasi hindi niya na-capture yun sa Google Meet. Next naman tayo. Is yung sa fonts. Kung makikita nyo, same din siya. Pero ang pinagkaiba niyo is gumawa tayo ng variable o nilagay natin siya sa variable instance para tatawagan lang natin siya. And meron siyang dalawang variable. So check natin dito. Ito yun, nag-import tayo ng fonts which is yung pixel pygame.font, yung panibago niya sub-package na kinuha natin, and then yung meta font at ilalagay natin to. So kung sunod ulit natin yan, assets, fonts, ito siya, pixel, and type, ito. Tapos ito naman is yung font size niya. So kapag mas mataas, mas malaki yan, pero gagawin natin may update ako sa inyo paano i-draw yan. And then, pixel, kumbaga, ito yung tatawagin nating value or object. Papakita natin siya. Sa pag-import ng fonts, nakita nyo, naka-ano na siya. Meron siyang additional parameter, which is property number 1, yung font size niya. So, kapag kailangan natin ng mas maliit, gagawa tayo ng panibago, rename natin siya, and then, na font size 25. Pakita ko sa inyo. Then next, yung pagdodraw ng font natin. Ito, dito siya. I-recap ko lang muna siguro yung yung kaganina sa mga basics. So, sa PyGame, meron tayo, ang pinaka-basic or pinaka-code o main loop natin is itong while run. Kung makikita nyo. Ito, run equals true. Habang yung run, true siya. Kung familiar kayo sa mga ibang code, di ba kapag nag-check tayo ng mga boolean, is parang may ganyan. Ganito siya. If true, if run equals true, di ba ganyan. Pero sa Python kasi, kahit ito lang, makaklasify niya na as so hindi mo siya pwede kailangan dagdagan ng mga ganun. Ang Python kasi more on parang siya, human language siya.
madali mo siyang intindihin. So recap lang natin. Sa main loop, meron tayong ito for event system. Kumbaga, ito pag niran natin, yung button na X close button, ayun yun. So pag kinilig natin yung magpa-pygame.quit siya. And then, ito naman yung ginamit natin FPS. Kaganina, yung pygame.time.delay, if I'm not mistaken, pares lang yun dito. Pero kapag sa mga ano na kasi, sa mga sprite animation, mas preferably kailangan gagamit ka ng clat.tick na function. Mamaya mas may explain ko pa yan. Pero dito mo tayo sa recap. So, recap natin yung mga keys that equals pygame.t. Gumawa tayo ng panibagong object variable. And then, it's dito, para siyang sa kaganina, yung kay sinabi ni Jerry sa basics. Pero tanggal natin yung WS since gagawin tayo ng 2D animation. So, ang gagawin natin player is makapunta siya from left to right. Ayun, meron siya right. And then yung quit, kapag pindot natin yung escape button, mag-quit siya. At inayos ko lang yung code kaganina. Gumawa tayo ng at mga function na tatawagan na lang natin. Sa tingin ko familiar kayo sa OOP, Object-Oriented Programming. So, tayo ng classes and function. Pero mamaya na yan. So first, ito talaga ito yung redraw game window. So gumawa lang ako ng window para mas madali nating makita o mas distinguish kung ano ba yung nire-run dito. Kasi kapag nilagay natin sa main loop lahat, mahirapan tayo mag-debug. So, probably, mas maganda pag gagawa ko siguro pa ni bagong file. Pero, so, tutorial na to, gagawa natin siya yung function. So, gumawa tayo ng function is yung redraw game window. Kumbaga ito yung tatawagan niya. So, every time na niloloop niya, nire-run niya to, itong buong code na to, sa huling-huli, i-run niya to. Redraw game window, which means na i-update niya yung display window na nakikita natin. So, kuha rin natin. So, ito, niran natin yan. Ito yung ng pygame.display.update. So, pag tinanggal natin yan, wala siyang di-display. Kasi lahat ng ginawa nating mga o dineclare natin, which is yung win.fill, ito yung sa background, ito yun. So, kung ibahin natin to yung kulay kung nga magbabago siya ng kulay. Diba? Nag-iiba siya ng kulay. Balik lang natin. So, yun yung ginagawa ng win.fill. Pinifill niya yung background in RGB format. And then, meron tayo PyGame draw.rec yung ganina. Ito yung pinakabalagang player representation. And then, ito yung ginawa natin sa font, which is yung ito. Yung in-import natin na font. Ito. So, ang gagawin doon is kukunin mo yung property, yung in-import natin, which is yung pixel na gumamit ng ito. Ilalagay natin siya dito at meron siyang parameter, which is yung description. Kumbaga doon mo ilalagay yung mga gusto. Ito yun, sample text mga rin. And then, yung boolean niya, true or false, pang-debug lang to mostly. And then, yung font color niya. And after nun, pag nagawa mo na siya, nagawa mo siyang variable instant, pwede siyang i-blip or i-draw. Ito na yung pinaka-basic actually na method kapag mag-draw ka sa display. Sa dito, kung baga ipapakita mo na rito, ito yung pinaka-command. And then meron siyang parameter. Firstly is yung object variable kung ano yung gusto mong ipalabas. Since gumawa tayo dito ng ito yung papalabas natin. And then meron siya isa pang parameter which yung x and y values. So kung ito gawin 200 kung para makita. Kung makita nyo, 200 dito na yun. Kung familiar kayo sa Cartesian lane,
Diba, mostly pagka-condition pag tumingin tayo, ang pinaka-zero, pinaka-origin dito, pero dito niya nababasa sa top left. So kung nga 200x dito siya, and then 50y dito siya. O ganun yung basa niya sa mga location. So ayun yung pinaka ano na sa fonts. Sa inyo ito, yung ito. So for example, gusto natin liitan yung font. Kukunin lang natin yung ginawa natin, pixel 2. Okay. Pagka lang natin, ayan, delete lang siya. So next, dito tayo sa sprite animating. Dito nagpapalitan na yung here kasi for now, ano lang siya, rectangle, naka-square lang siya blue. So ibahin na natin. Gumawa na rin ako ng pseudocode. Parang medyo mahirap siya intindihin kasi paikot-ikot siya, lalo na pag sa main loop, tsaka yung function calling. So ito yung pinaka-simpleng pseudo. So first, initiate mo yung FPS clock. Itong clock na to, yung pygame.time.clock, is siya yung nag-handle ng frames per second kaganina. Pero kapag sa sprite animating kasi ito yung preferred nilang gamit na method. Since dito mamaya mag-iikot iteration ng sprites. And then pangalawa is yung parang ginawa natin sa mga unang pag-i-import ng mga assets is i-import din natin syempre yung mga sprite images. So for example dito, ito. Na siya hindi ko na siya imamano-mano kasi medyo marami siya. So basically, itong in-import ko na to is picture nito. Ipakita ko sa inyo. So ito siya. Ito yung in-import natin. Gumagalaw siya pero in reality, 2 frames lang siya na naka-loop. So kung ang tanong is bakit kung bibilangin nyo na 10 frames yung nilagay na atin, dalawa lang yung frames. Dahil kasi kung ano yung sinet mong FPS, kailangan mamit niya rin yung piniplay mo na assets. So kapag mag-animation ka, kailangan ang i-upload mong mga sprite is exactly 30 frames din. Pero bakit hindi siya 30 frames yung nilagay natin dito? Nasa 10 lang siya. Kasi konti lang yung nagawa natin na idle. Ito siya sa idle. Right. 2 lang siya. Pero niloop lang natin siya, dinilop natin siya 0, 0, 1. Kung may tayo 0, 0, 1. So, kapag gagawa tayo ng object variable is naka-store siya. Ito pinaka-importante. Kailangan pag gagawa ka ng object variable is alam mo siya. Madali siya mabasahin, padali mo siyang maalala. So, player underscore idle, ibig sabihin write. Mamaya i-discuss bakit. And then, same din siya dito sa font. Ganoon din siya PyGame, pero iba yung sa folders niya. Image method na load, parang dito sa music, and parameter, parang dito rin. Kukunin mo lang din dito yon. And then, i-voice mo siya dito. So, ayun, ganun, i-import mo lang siya parang sa music. And then, number 3 is, gagawa tayo ng boolean or animation states in player class. Kung nilan natin to, makita mo, ito pa lang ang pinaka-basic, di ba? Kailangan maipakita natin sa object o masabi na sa kanya kung ano yung gusto nating paggawa sa kanya. So, ayun ang gagawin ng boolean states. Ito. So, dito ng player class natin. Kumbaga, kung naalala niyo sa OOP, itong pag gumagawa tayo ng class, meron siyang mga attributes. Kung kagawin ni Mr. Sermeda, yung mga character attributes na ilalagay natin. So, meron tayo parameters, i-set na parameter yung x and i-initiate natin yung mga self variable niya.
player location, hindi natin masyadong magamitin yan. Yung player underscore v, which is yung velocity. Ito yung movement speed. Kapag tinaasan natin yan, masyado mabilis to. Ayan na, mabilis siya. And then, gumawa tayo ng panibago niyang states na boolean, animation state boolean, which means animation state boolean will mean kung ano yung self state o ano yung ginagawa ng player natin. So, kailangan natin i-identify yun. Since natin to, nakastay lang siya, ibig sabihin nun, idle siya. Wala siyang ginagawa. So, by default, true siya. And then, gagawa tayo ng idle count. Ito mamaya. Ito mamaya. Sasulo ko muna tayo. And number 4 is make an animation controller, input animation. Kaganina, di ba, sinabi yung sa different buttons, input, kung pagpindot mo yung A, pupunta siya sa left, pagpindot mo yung D, pupunta siya sa right. So, kailangan gumawa tayo ng panibagong if-else condition na kapag hindi mo kiniklik, hindi mo to kiniklik itong mga keys ng A tsaka D, kailangan masasabi niya sa class natin na hindi siya gumagalaw o walang input. So, gumawa tayo ng else statement na pinakahuli na kapag wala kang pinipress na key, magre-return siya ng player is idle, true. Player ito yun kasi nag-instantiate ng class, which is yung player class, ito yun. Since naglagay tayo ng initialize na variable, dalawang parameter, x tsaka y, ito yung default spawn. So, pag iniba natin yung x, mag-iiba lang yung niya. Para makita niyo yung sabi ko siguro. Para kung paano nangyayari to dito. Sa redraw game window. Idagdag ko na rin. Pag naglalagay kayo ng mga graphics or naglalagay kayo ng mga assets na graphics na, ayun nga. Mas preferably, ilalagay mo siya sa pinakadulong-dulo ng loop mo. So, habang nag-loop to, kailangan palagi nasa dulo siya, sa bottom siya. Since siya yung kailangan na pinaka-last na nababasa. O kumbaga, siya yung pinaka-last na babasahin na wala magko-conflict sa mga inner program. So, kuwari lagay tayo dito, print player is either. Ayan. So, pag di siya gumagalaw, na true siya. Pero pag tayo, ayun na. So, kapag gumalaw tayo, kailangan mag-fault siya. So, parang yung magagawa yun. So, para magawa yun, kailangan kapag pinipindot natin to, yung value na to, kailangan mag-false siya. So, simple lang yun. So, gagawa lang tayo ng panibagong panibagong method is player is idle. Gagawin natin siyang false. Dahil since kapag pinipindot niya yung A, ibig sabihin moving siya, hindi na siya, no longer idle na siya. So, same din yun sa right. Kapag pinilay natin to, pag gumagalaw siya, nag-false na siya. Diba? Ito yung pinaka-basic kapag nag-PyGame na. Kailangan every step matitignan mo muna kung tama siya para wala siya masyadong debugging sa later process. Ilipat na lang natin dito kasi medyo mahirap. Lagay lang natin siya gamitin lang natin yung ginawa nating font. Which is ito. Plus
I-store natin siya sa string. Tingnan natin gumagawa na. Ayan. Sinap na. Taasan natin konti. Pwede na tama na to. Yan. I think okay na yan. So okay naman. True. Pag gumagalaw siya false, okay naman yan. Next, punta tayo sa next na pseudocode. So next pseudocode, ito na, check boolean states and draw. So ito na yung sabihin natin na kapag true to, kailangan ka na gagawin mo o ganito yung post mo. So ganoon na. Babalik tayo ulit sa player class natin, which is ito na. So gagawa tayo ng panibagong function nakapaloob sa class, which is yung self-idle count. Itong self-idle count, dito na magpa-partake yung sa ginawa natin, in-import natin dito. Ito. Kung bakit ganito siya, marami siya. Kasi pag tinawag natin to, kailangan mababasa niya each frame. Ito. So, big sabihin nito, ito yung sa list ng player idle, ang pinakauna niyang babasahin is ito. And then, pag pangalawa, ito pa rin siya. And then, yung ito na siya. So, kailangan, i-run natin i-draw natin to. Hindi siya parang ganito na isiset lang natin, i-draw lang natin siya isang image. Kailangan, mag-i-iterate tayo pababa. Mababasa niya to mga to. Una, babasahin niya to, ito, hanggang dito. Tapos pag natapos na dito, kailangan babalik siya rito. So, ang pinaka-basics doon is, kung sa tingin ko familiar kayo, pag sa array kasi, nag-i-start siya sa 0, and then 1, 2, 3, ganun siya. Ang pinaka-start ng sa program is, yung basa is 0. So, ang ginagawa ng idle counter loop limit is, sineset niya yung 30 na frames per second. So, every time kasi, naka-0 lang to. Pero tuwing nirun natin yung program natin, kailangan nag-increment siya. +1 siya ng +1. Dito siya nakalagay sa plus 1. So kapag naging 30 na siya, at yung next na i-iterate niya is 31, kailangan maging 0 na yun. Kasi pag sumobra tayo sa nilagay natin frames per second, magka-crash yung animation handler natin. So ito lang yung pinaka-essential pag sa mga sprite animating is magkakaroon tayo ng mga counter limit. So every time mababasa niya kapag yung next na value maging 31, kailangan automatically mag-set siya sa 0 para reset ka agad. Ito, gagamitin natin yung self-idle, which yung nilagay natin dito. Nakalagay, if self-idle is true, i-draw nyo to, which is yung ginawa natin kanina, yung list, itong idle right. Meron siyang parameters, same din yun. Pero dahil list siya, kailangan ma-specify natin kung saan dito yung i-draw natin. Dahil syempre, kailangan dito siya, nag-set tayo dito, nasa idle count. Ang starting 0, so ito siya. Tapos pag mag-run yung code, +1, magiging 1 to, yung idle count, ito yung mag-print niya, tapos magiging idle count is 2, ito, 3, 4, 5, so and so on. Pero, naglagay tayo dito na ng division by 3, para hindi lang siya, kasi kapag lumagpas tayo sa 10, wala na siya mababasa or 11. So, kailangan after 9, babalik siya rito sa 0, yung value, index 0. So, ganun. And then, yung pangalawang parameter, which is yung player X, player Y. Kumbaga, ito, natin kung saan siya nakalagay. And then, ayan, self-idle count na. Since di naman natin kailangan itong
box na to, tanggalin na natin siya. And ipapalit natin tong panibagong method na ginawa natin. Yung play, which is yung ito, ipinangalan natin sa kanya dito na bago. And then yung nakapalaw sa kanyang function na ginamit natin yung method, draw. So pag draw na natin, kailangan mag-play siya. Ayun. Siya kapag di gumagalaw. Pero pag pag gumagalaw tayo, nawawala siya. Pag true, meron siyang animation. Pag tumakas tayo, false. False. Para siya nagbi-blink. Dahil dito yun sa natin. Kasi dito, yung sa if-else condition, sa if statement, if self is idle is true, ito yung niya, ipiprint. So dahil wala pa tayo nagsasabi na kapag false siya, wala siyang i-show na graphical representation. Kaya ayusin natin yan. So ayun lang yung basics ng pseudocode, no? Pero try natin ayusin yung simple idle, saka yung try natin yung walking, or kung may time pa is yung attacking. Bilisan na lang natin. Fix lang siguro natin itong kapag tanggalin mo natin ito, false. Tanggalin mo na rin ito. So, kailangan natin sa right, kailangan pala masabi natin sa object natin na kapag nakatingin siya sa right, is nakatingin siya sa right. Pag nakatingin siya sa left, siya. So, kumbaga, kailangan natin ma-flip yung sprite animation niya. So, para natin gagawin yan. Simple lang yan. Babalik din tayo dito sa pseudocode natin. Import and then booleans. Pero since na in-import ko na, ito, in-import ko na siya. Kasi masyadong mahaba. Ito na yun, import na siya. Kung makikita nyo, nakabaliktad lang, nakatingin na siya sa side. So, ayun. Ito siya, player idle left or L. Gagawa lang tayo ng panibagong animation states, which is self is facing, or kung anong gusto nyo ilagay, right. Since kapag na-spawn siya, nakatingin na sa right, gagawin na natin true to default. And then yung pangalawa, self is facing left. False, kailangan false. And then, wala na siguro sa idle count. Yung self idle count. Ayan. So, after nakagawa tayo ng mga boolean states, babalik tayo sa animation toggle. So, kailangan masabi natin siya, kapag pindot niya yung A, kailangan magto-true yung facing left. Pag pindot yung right, o yung D, magto-true yung facing right. Gawa lang tayo panibago. Kaya pa. Player facing right. Left. Left. Kailangan i-buy natin to. At ito, lalagay natin dito. So, kapag pinot niyo yung A button, left siya. So, kailangan player is facing left. Pero, yung player that is facing right is magiging false dapat siya. So, siya sa D. Facing left, baliktad naman siya. True, then false. Try natin. Oops. Ano kaya natin? Space. Ayan. So, pag bito yung true,
Pag yung left, kailangan maging true. Tama. So, nagawa na natin yun. Nasasabi na natin sa kanya kung paano ma-modify ito. So, gagawin naman natin is yung lilingon na siya. So, para magawa iyon, lalagay lang natin dito, panibagong if else condition, if self is facing right, is facing right, gagawin niya to, which is yung default. Pero kapag if self is left, copy lang natin to. I-play niya yung left, which is yung list na nagko-contain ng mga sprites natin na nasa left side nakatingin. I think it should work. Ayan, gumagana siya. So, ayan, gumagana siya. Ay, gumagana naman siya. So, try naman natin gumawa ng walk. Papalakarin natin siya. So, babalik ulit tayo, import ulit natin. Player, player, walk, sa kanya, tapos right. Copy na lang natin to. Siya lang madami. Siya lang siguro. So, gumawa tayo ng animation. Ay, i-recommend ko na rin pala sa inyo kung gusto niyo mag-pursue ng game development, kung gagawa kayo pixel art, gamit kayo ng pixel. Libre lang siya dito. Pwede kayo online gumawa o i-download nyo. Whatever is your goal. Pakita ko na sa inyo kung ano yung itsura ng walking. So, ito yung ganyan lang siya. As if-flip lang sa left side. So, nakapag-import na tayo ulit. Ano yung pangalawa natin? Pangatlo is tayo na panibago animation state. Gagawa tayo ng self is walking. Since kapag nag-spawn siya, hindi naman siya false natin siya. Then, panibagong idle count. Since yung gagamitin niyang idle count, animation counts is different from idle. So, idle count 0. And then, panibagong pseudocode tayo, animation task. So, sasabihin natin sa kanya kung kailan magiging true to. So, babalik tayo dito. Ito na. So, kailangan natin ano to, tanggalin to. So, every time nagalakad siya, magiging false na yung idle. Pero, yung player is magiging true na. Same din yun dito sa right side. Magiging false din siya. Kapag naka-idle state siya, walking is false din siya. So, ganoon sa animation juggling, kailangan maano mo siya. Every instance or every button, ma-initiate mo siya, ma-review mo siya na kapag ginagawa niya ito, true yung walking, o yung idle is making false. Try natin debug ulit ito. Bago. 70. 4 is open. Try muna natin. Ayan. Ayan. Na-detect yan tayo. Pero kailangan natin i-draw kapag naglalakad siya. So, ipa tayo ng sprite. Ito na, dito rin sa boolean states ulit. O yung i-draw na natin. Babalik ulit tayo dito. And then, gagawa tayo ng panibagong counter loop limit. Pero sa walk naman. Ito siya. If self
Pero ito kukunin natin kasi kailangan magkahiwalay sila, hindi sila magkakaroon ng intersection kapag nagre-run. And then, gagawa tayo ng panibago. Is walk. So, parehas lang ito. Copy lang natin. Pero ibahin natin yung list. Is walk right. Walk right. Walk left. Then, will count, which is ito. And then, para iterate siya through this count walk. So, try natin yung lugar na siya. So, nade-detect niya na kapag naglalakad tayo, pag nag-throw yung value, madidetect na ito, kaya i-print niya. Kumbaga may true to, papasok yung code dito. And then, hanapin niya kung saan ka nakatingin. Is facing right or facing left. Kapag nakatingin ka sa right, ito yung i-write niya, which is yung list natin na kung saan nakatingin sa right habang naglalakad. Pag left naman, ito naman. So, ayun na. Naglalakad na player. So, basically, ganun lang yung paikot-ikot ng sprite animation. So, dagdagan na lang natin ng last. Sa attack naman. So, babalik ulit tayo. Import ulit tayo ng panibago. This, copy na lang natin dito. Masyadong mahaba. At saka pala guys, yung chat lang kayo sa chat box kung may mga tanong kayo. So, man sa attack animation, pakita ko sa inyo. Okay. Ayun. So, ito, attack animation. Naka-import na yan dito kasi masyadong mahaba. Right? So, player underscore A, right? Ito na yan. Yan din siya. Pangalawang pseudocode is gagawa tayo ng panibang animation state booleans. Self is attacking. Since mag-spawn siya, wala siyang gagalawa, false natin siya. And then, panibagong idle count, attack count, sorry. And then, the next pseudocode is, nagawa na natin yan, animation toggle na tayo. So, kailangan natin gumawa ng panibagong input key. So, gagawa tayo ng elif keys PyGame key, okay, o key. Siguro gamit tayo ng J. And kapag pindot natin siya, player is attacking wala tayo na parada actually. Okay na yun siguro. So magtutrue siya. Okay na siguro. At gagawa tayo ng panibago dito, panibagong condition na kapag attacking is attacking if self is facing right or kapag nakatingin sa left side. Copy na right side. So, ang list natin na in-import is A right.
At sa left side, stay left. Account, kukunin natin. Ay, mali. Ayun, account. Then, yung iterate natin. Account, usual. Tapos, yung counter loop limit natin para hindi siya sumobra sa pagbabasa ng list natin. Naglagay na tayo additional ng service attacking false para hindi siya paulit-ulit. Pero siguro natin magagawa na to. Okay. Ayun. Wait lang. Sa idle din pala yun. Single false. Ito. Sorry. Is okay. Kailangan sabi natin sa kanya din na idle is false din. Para hindi mag-play yung ibang animation. Okay. False. Yun. So, matakin siya. Medyo nagbubit lang siya kasi nagdalag ako. So, yan. Ganun lang yung basic na sprite animating. No? Susundan mo lang tong pseudocode. At pag medyo na familiar kayo sa pseudocode, medyo madali na lang yung pag-create nyo ng PyGame nyo o animation layer nyo. Medyo naka-intimidate na siya sa first, pero siguro pag-aralan nyo yung basics talaga ng Python and yung mga library nito, mas ma-explore nyo pa. Lalo na yung paggamit ng mga different, yung mga list, dictionary, mga ganun. Much better na maintindihan nyo to. So, yun, ayun ang top sprite animating. No? Siguro bago ko ibigay sa PyGame demo na kay Mr. Ron, sasabihin ko muna siguro na medyo mahirap yung PyGame sa sprite animating kasi coded siya at kung makikita nyo marami siyang na code or count na ginagawa natin dito pa lang marami na. Medyo kaya naman siya sa mga low end or mga mid-end PC. Talagang malag lang siya kapag malalaking projects na. Kaya kung makita nyo pag may mga PyGame kayo nakikita, pixelated, hindi siya naka-vector. Yung mga frames per second, mababa nga lang mga nakikita nyo sa mga pixel, sa mga PyGame games. And by default, gumagamit to ng parallelization. Ibig sabihin, hindi siya sabay-sabay. May mga functions dito na sabay-sabay nagre-run. Parang nakita nyo dito, di ba? Ayan. Sa game development nyo sa third year, mas maintindihan yung mga ganda. So, yan. Yun lang po yung sa sprite animating kay Mr. na tayo, which is yung PyGame demo ng PyGame demo. Salamat po. Sige ako na mag-present. Naririnig ba yung ano? Ayos naman, ayos. Sige. Okay na rin. Teka lang. Saan ulit yung ano? Ay, ito. Entire screen. So, kita na, no?
before pala tayo PyGame demo to the platform, pakita ko lang yung mga pwedeng improvements. Saan ba yun natin? From the basics. So, ito yung kanina, ito yung basics. I-run lang natin. And then, tingnan natin kung ano yung mga pwedeng improvements from this basic. So, ito yung kanina. Medyo itim lang ata yung background ni Jay kanina. So, ayan. Ulitin ko lang, nag-initialize ka pygame.init para ma-access mo yung pygame module. Then, we have display game window. So, gaya nga ng sabi kanina, yung 00, 0x, and yung 0y is naggagaling sa upper left. And then yung senet mong resolution, which is 1,200 and 600, manggagaling sa lower right. So, para mapatunayan yun, gawa lang tayo ng mabilis lang naman ito. Siguro space key, and then print. Print ko lang ng pakita lang yung location. Kaya natin yan, i-rerun. Kung makikita nyo, nakalagay dito yung isasagad ko pa siya. Banda rito mga 00 na yan. And then kapag punta tayo dito, click ko yung space. Ayan. Yung mga naset nating resolution, which is 1,200 and 600 yung Y. So, ayun lang. Para makita mo yung maganda to yung ganito for debugging. And para makita mo kung tama ba yung ginagawa mo, ganyan. Pwede ka mag-set ng key for debugging purposes. So, let's compare yung... Teka. Hindi ko lang kukita. Medyo malaki yata. So, ito yung basics kanina, nasa left side, nakikita nyo. And then, yung nasa right side, which is yung improved version. So, ang bago nangyari is meron na tayong class player and then class enemy. So, ito kasi sa Python or any programming language, kapag nagko-code ka, kagaya na ito. No? Ito para sa attributes ng mga player to. So, kung gagawa ka ng enemy, gagawa ka ulit ng parang ganito. Gawa ka ng new variable, siguro x2, ganyan-ganyan. Then, kung may another enemy, ka-copy-paste ka na naman. So, instead na mag-copy-paste ka ng paulit-ulit, and hahaba yung code mo nun, ayaw mo namang humaba yung code mo, you can instead use class. So, class, pwede ka gumawa ng instance of this class. Ibig sabihin, kung gusto mo ng another enemy, pwede ka mag-instantiate ng another enemy. So, yan. Tapos, lalagyan mo na lang, gawa ka na lang panibagong instantiate. Yan. Magkakaroon ka na ng panibagong kalaban. So, maliban dito, sa class enemy na dinagdag ko, pakita ko na rin yung collision. Ano mangyayari kapag yung player nag-interact sa, actually hindi to enemy, ano to, parang pagkain. Kasi ito yung pag niran. Ay, Chris, malinaw ba yung ano? Okay naman. Hindi naman naglalag na. Hindi. Okay. So, ayun. Malinaw, man. Okay. Malinaw. Salamat. Hindi. Ganda nga eh. Nice. So, ano tayo? What happens if a player, ito pala, no? Player rec, pygame.rec. So, drenowing ko yung player, color blue. Ito siya. Ito yung R, zero value, RGB.
Yung R ko is 0, yung G ko is 0, and then yung blue values ko is 255, which is yung max. Kaya nagkaroon ako ng blue rectangle. So, ano daw mangyayari kapag dumikit ako kay ano pa dito? Ayan, kay enemy, class enemy. So, mangyayari, magdadagdagan ako ng score na 1. So, para mangyari yon, maggagawa ka ng isang if statement na kapag nag-collide, etong collide ano to, galing to sa dito, sa PyGame module. And then, nga pala, itong random module, tuwing ano yan, tuwing dumidikit siya sa dito, tuwing dumidikit siya dun sa class enemy. So, whenever dumikit siya dun, madadagdagan yung score ng +1. And then, masaset yung location ni enemy, yung X niya and yung Y niya in a random location, as you can see dito. So, ayun lang yun dito sa may part na to. And then yung frames, yung scoring, ayun lang yung nagbago dito. So, meron pa tong improvements. Ito tayo sa cell. Ito naman. So again, ito yung kaninang ano. Itong window na to, ito yun. Ito namang cell is an improvement dito sa left side. So, tingnan natin yung nagbago. So, pagdating sa resolution, dinagdagan ko lang siya ng 1280 pixel by 720. No? So, pagdating sa setup, wala naman nagbago. At pagdating sa class, ganun din. Instantiate, parehas lang. Gumawa na ako ng random location. Gumawa na ako ng class for a random location. So, ang main difference is, ayan, may uwin function. Okay, ano natin ito. Run natin. So, ano mangyayari? And ginawa ko na rin palang bilog yung character. Paano mangyayari? Bilog. So, ganun lang sa may bilog. Wait lang. So, instead of pygame.draw.rect, pwede mo gawin pygame.draw.circle. And then yung mga arguments na pwedeng ipasa. So we have yung window, yung color, yung location ni player, and then yung player radius. Gaano ba kalaki yung gusto mong iset para kay player. Okay, so try natin. Teka, tingnan ko lang yung ano. Player vel. Ano ba yun? 20. Gawin natin 10 muna. Rerun ko lang to. So, mananalo ako kapag maset ko na siya. Yung score ko is naging 10. And as you may notice, lumalaki din yung circle habang kumakain ng ito yung class enemy. So, the way it works, unahin ko yung lumalaki yung circle. So, every time nagko-collide yung player sa class enemy, lumalaki yung radius by 5. So, ganyan yung kalaki yun, di ba? So, rerun natin. Ayan, ganito siya kaliit. Then, kapag nakascore ka ng 10, ayan. Para pinag ko na lang. Ayan. Kalabas yung function na you win, and then papakita yung score. So, tingnan natin yung ano. Ito. Tingnan natin yung you win function. Sabay. So, global run. Ito nakikita nyo. Gumawa ako ng surface. Basically, yung ginagawa nito. Gumawa ako ng surface na transparent para makita yung likod. And then, nag-drawing ako. Maximize natin ito. Ayan.
Haba pala. So, gumawa ako ng message. This is how you print a message sa loob ng PyGame. Siguro na-explain naman to kanina. Eto, font.render. Tapos yung papasa mong argument is una, yung string na nakalagay doon. So dito, your score and then yung score. Then yung second argument, ito ata yung kung i-vectorize mo yung font. Ayan, hindi siya masyadong pixelated. And then tong final argument is yung color mismo ng ng message mo. In this case, itim yung color na you win na nakalagay dito. Itim. 0, 0, and then 0. Itong nakikita nyo 0, ano yan? RGB. Red yung 0 yung value ng red, 0 yung value ng green, 0 yung value ng blue. So lalabas yung 0. Lalabas yung 0. Lalabas yung yung black font. So ganyan siya pag set ng mga text. And then ano pa ba? Scoring ito. As you can see, gumawa siya ng text pad ng notepad na naglalaman ng score. Ano lang naman to, basic basic na paglagay ng score. Ginawa ko lang naman diyan. F, which stands for file, is equals to open, and then yung dalawang arguments yun. Yung unang argument is yung pangalan ng text file, and then yung second argument kung anong gusto mong gawin dito. So yung W stands for write. Every time na every time na lumalabas tong function na to, or yung uwin method na to, mag-write ng highscore.txt, or kung may existing na ganito, mag-overwrite siya, no? And then ipiprint yung mismong score. Pagkatapos nun, i-close na niya. And then finally, we have the tatawagin ko yung main game, which is ito nga, yung main main loop. So, ganito lang yung parang basics niya. Ipapakita ko na yung since baka ma-short tayo sa oras. Yung ginawa ko nun na project, but although incomplete to, try natin lakayan. Wait lang. Punta lang ako dun sa directory na ito. Na-reject. Ito. So, diretso na tayo sa 2D platform. So, yeah. Ito mga included. Siguro pa-explain ko muna yung mga since marami ito. Explain ko na lang siya kada function. And then yung mismong kung ano nangyayari sa function na yun. Music. Actually, pwede natin i-play ito. Ayun. Try natin i-run yung ito yung project. Ipapakita ko lang yung ginawa ko nun. So, run. Okay. Yan. Okay, punta tayo dun sa wait lang. Try ko nga delete to. Actually, may music yun. Kaso kasi naka entire screen. So, baka hindi marinig dyan. Teka.
Data, pics. Okay. So, before pala nito, pakita ko lang yung paano nangyayari sa directory. So, meron ako yung Cyberpunk Small Reso. Ito yung pangalan ng file ko. And then yung data folder. Yung kanina pinakita ni Prince is yung assets folder. Parehas lang naman yun. So, sa loob nun, dun naglalaman yung mga assets mo. Yung picture, yung button, yung background, yung sound effects, yung music, dito rin nakalagay. No? So, what your project does is that tinatawag niya yung data folder para mapunta siya sa laro. Parang ganun ba. And then, meron din akong score, So, yun. Try natin i-explain. Kada isang So, first we have yung mismong game, main menu natin. We have the buttons. So, paano nangyayari itong button na to? Every time na kung nakikita niyo yung cursor ko, every time na lalapit siya dito sa button na to, mag-iiba yung kulay. Kumbaga, pag hinover mo, mag-iiba yung niya. Yung dyan is, punta ako sa data ko. Saan na ba yung play? Ito. So, may dalawa akong picture. May play ako na blue, and then may play button ako na white. Every time na nilapit ko, yung hinover ko yung, ano tawag dito? Hinover ko yung cursor ko sa button, tatawagin niya tong puting white play button. Parang ganun. So, pag press ko yung exit, mag-exit. I-ano ko muna to. Music. So, explain ko muna paano nangyari ng setup. So, gumawa ako ng mga variables for the resolution. Ito, nakikita niyo dito. And yung monitor ko, which is yung PyGame.display.info. So, tinesting ko lang naman to kung pwede yung iba't ibang sizes. And then we have the background. So, ayun nga, na-explain naman na kanina yung pag-import ng image. PyGame.image.load. And then, tinawag yung kung saan yung directory na ito. So, kung nakikita nyo tong convert alpha, basically kasi, saan na ba yung picture na? Ito kasi, yung size na ito, mas malaki pa sa window. So, ang ginagawa ng convert alpha, i-convert niya yung picture na yon into the size of, ito, yung size ng resolution. So, ayun lang yung sa background. No? We also have the sound effects, although hindi nyo maririnig siguro. And yung music. Same with volume, pwede mo rin taasan, pwede mong babaan. And then we have the run game. Itong run game para sa to? Sa main loop natin. So ito, medyo madami kasi. So, yeah. We have walk right. Actually, pakita ko na rin. So ito yung unang makikita nyo. Pag press ko yung play, I have the assets ng player. Then kapag press ko yung left, you may also notice na yung background is umuusog papunta sa right. So salungat, no? Kapag press ko yung left key, although lumalagpas siya dun, uusog yung background papunta sa right. Vice versa naman, kapag pumunta ako sa right, yung background pupunta sa left. So parang interactive background siya. And then I can, meron akong button for jump, which is yung up key. And then pag press ko yung space, dito, may lalabas na bullet na actually naka for loop to, na
every time I press the space key, may lalabas na circle. And then magmo-move siya papunta sa kung saan man siya nakaharap. So, in this case, nakaharap ako sa right side. And what happens kung nag-interact ako sa... Teka. Pag dumikit ako sa goblin, ito yung mangyayari. Game over and then marireset yung score, marireset yung location ko. Teka lang. Saan ba ako punta? Able to... Ang dami kasi. Plus player... Ito yung sa hitbox. I-try ko lang i-explain. Ay. Wala. Teka. Ayan. Ay, tama. Ito pala ito. So, maganda na nagko-comment ka ng mga hitbox. Katulad nito. Meron ka nakikitang red box dito. Maganda siya for debugging. Halimbawa, matesting na gaano ba kalayo yung agwat ng dito, yung collision kumbaga. So, kailan mo gusto mangyaring collision, and ayun, basically you have a hitbox. And then kung gusto mo naman itago, pwede mo na lang i-uncomment. Maganda yun for debugging. Meron din naman ganun yung class enemy. So let's try to run this program. Kailangan natin tapusin kung ano mangyayari. So, ayun, nakita niyo, di ba, may next dito. Parang next chapter, kumbaga. Di ba, natapos mo na yung una. And then, mapupunta ka na dito sa pangalawa. Ay, matay. Ayan. Nag-reset siya pag namatay. Although, hindi siya ideal. Kasi, ideally, di ba, kailangan may health bar, may mga boost, mga miscellaneous na pwede pang idagdag. As I said, incomplete pa to. And marami pa siyang pwedeng gawin dito. Pwede ko lang tapusin to. So, ayan na. Ito yung ginawa ko nun. Ito yung ginawa ko rin sa may cell.py. Basically, tumawag lang siya ng function. Every time na namatay na yung last enemy, tatawagin niya na yung credits na function. So, ganun lang. Nag-display lang ako ng mga text. And then, naglagay ako ng surface. And as you can see, dumilim yung likod niya. Naglagay ako ng mga text. Thanks for playing. Game under development. Developers. And then press escape to continue. Pag press ko yung escape, mapupunta siya sa main menu. So, nangyari doon is every time na na-press ko yung key na escape, mare-reset lahat ng yung score, yung health ng kalaban, health mo, at saka pupunta siya ng main menu. So, ang daming function. Hindi ko na rin kasi i-send kasi marami to if bubuksan natin siya. So basically, showcase ko lang kung ano yung mga pwedeng gawin dito sa PyGame. Pwede kang gumawa ng main menu, yung main game mo. Pwede, ay nga pala yung pause. Teka. Ayan. So, yung button ko for pause is escape. Can continue. Ayan. Kahit kumalan ako, and then ipinos ko. Nakapause talaga siya. So, meron din ako function for pause, function for level 2, and then yung credits na lalabas kapag natapos mo na yung laro.
Wait lang, na-implement ko ba yung scoring? I think na-implement ko rin yung scoring dito sa... Or hindi ko nalagay. Kaya. Completed. Save score. Ito pala. So, nasa-save din siya. Punta tayo dun sa directory ko. Ayun, may score, yung file ko, and then yung assets folder. Dito yung nilalaman yung pictures, sound effects, ganyan-ganyan. So basically, ayun yung mga pwede mong gawin in PyGame. Pwede kang gumawa ng clicker game, pwede kang gumawa ng arcade. And other 2D games, no? Pwede nga Flappy Bird or other game na pwede mo maisip in 2D. Pero pag 3D, siguro ayun yung limit niya. Next, we have the project export. Ito na yung last part. So, i-ano ko na lang to. So, when you export your game, you have to install yung tinatawag na PyInstaller. Ay, nakikita ba yung presentation? Itong PowerPoint. Okay naman. Okay naman. Sige, salamat. So, we have, ganun nga, parang pag-install mo rin ng ibang libraries, we have pip install PyInstaller. Ita-type mo yan sa command prompt mo. So, installing PyInstaller should be in the directory where pip is installed. PyInstaller could also be installed in PyCharm. So, pwedeng dito sa command prompt, pwede rin yung sa may PyCharm. Sa may settings niya. Then, go to their directory of Python files in the command prompt. Actually, maganda kung i-demo ko na lang siya. Sige, basahin muna natin and then i-demo natin afterwards. So, type this in the console. Yung nangyari pala dito, no? Pumunta ako sa directory na ito kung saan ko gusto i-export yung laro. After nun, ita-type mo to, PyInstaller, yung pangalan ng file, .py, --one file, -- no console. So, dito kasi madaming .py na file, kaya marami akong nilagay. Ito yung before and after niya. Kaya yung ganito lang. And then yung magkakaroon siya ng panibago called build folder and then yung dist folder. And then meron din yung main.spec. Teka. So, yun yung kailangan mong gawin. Yung assets ilalagay mo sa dist. And then, pwede mo na ma-run tong main game mo. Teka. Okay. Sige, i-ano ko na lang to. I-showcase ko na lang din paano. So, una, no? Halimbawa lang, ito yung gusto kong i-export, yung cyberpunk small reso.py. Ang gagawin natin is, kukunin natin yung directory. So, Control-C lang to. And then, cd, or change directory, space mo lang yung kung saan man yung directory na ito. Press enter. Then, nandiyan ka na. In my case pala, na-install ko na yung PyInstaller. So, hindi ko na siya install. Ita-type mo yung PyInstaller pangalan na ito, cyberpunk small reso.py. Cyberpunk small reso.py. And then, --one file, --no console. Teka. PyInstaller. So, okay na. So, ang ginagawa ng one file, i-compile niya lahat ng, halimbawa, marami kang files dito, i-compile niya lahat yun into one file na lang. Into one executable file.
And then yung double dash no console, every time kasi na nag-run ka ng executable file, may lumalabas na command prompt. So, yung double dash no console, kumbaga tatanggalin niya yan. So, we can press enter now. Ayan. So, medyo hindi naman matagal. Siguro mga 20 seconds, 30 seconds. Depende kung gaano kahaba yung yung file mo. So, ganun siya katagal. Don't worry, patapos naman na to. Ayan, tapos na. So, iano ko lang to. Since completed successfully na siya, pwede na natin siya i-ex. By the way nga pala, hindi lang sa PyGame na apply yung PyInstaller. Pwede mo rin siya i-apply in different modules. And then, pwede kang gumawa ng mga desktop application using PyInstaller. So, balik tayo dito. Ang bago is yung PyCache and then build. Itong PyCache hindi na natin kailangan. Yung .spec hindi na rin kailangan. Data. Itong data, i-copy-paste natin siya dito sa may disk. Yung disk yung parang pinakakailangan. So, pwede mo i-rename to. Teka. Lang natin. Then, meron ka ng isang pwede natin siya i-try. Diba, ilabas lang natin siya. Ano ba? Labas natin tong folder na to. Try natin i-execute. Then, meron ka ng executable file na laro which na-access yung assets folder kasi ka-directory niya lang naman. And then, kung gusto mo pa gusto mo pagandahin, nasa sayo na yun, no? I could also show you kung saan mo pwede makita yung documentation, yung official documentation ng PyGame. Tingnan ko lang. Ito. So, medyo maano lang yung background. Pero basically, dito rin kami nagbe-base sa mga, halimbawa, paano ba yung pag-apply ng color? Pwede to, pygame.color. And makikita niyo may RGB, paano ma-apply yung, basically yung buong PyGame module, kung ano yung mga pwedeng laman niya. Merong pygame.image, joystick, may key. Itong mixer sa sa sounds. So, pwede kayong tumingin-tingin dito in a PyGame module. So, ayun lang for exporting, no? Itong zip pala. So, sige. Yeah. Sa mga kasi, ano tawag dito? Sa mga game, ano tawag dito? Kumbaga kung saan mo pwede ipasa yung ginawa mong game. Pwede mo siya i-zip, i-compress into zip folder, i-zip mo siya ito. And then pwede mo i-drag and drop sa halimbawa itch.io. So isa siyang website na kung saan pwede mo ilagay yung mga games mo. So ayun lang dun. Next is yung mga reference. Ayun nga, itch.io. Dito hindi lang sa pwede ka maglagay ng mga laro, pwede ka rin mag-testing ng mga games na pwede.
So, we also have the other references na makakatulong. And then, ayan. Ayan lang naman sa PyGame. Basically, yung ano kasi, medyo sa PyGame, medyo madami lang na gagawin. And kagaya nga ng sabi kanina, medyo intimidating. But, basically, paulit-ulit din yung nangyayari. Itong main menu and main game, parang parehas lang yung nangyari. Gumawa lang ako ng while loop. And then, i-stop ko na lang siya tuwing tatawagin ko yung ibang function. So, maaring marami kang dito. Marami kang gagawin in a PyGame programming, pero once you get once na nasanay ka, tuloy-tuloy naman na yun. So, ayun lang po. Thank you for listening. And off ka na to. So, ayun, tapos na yung ating day 3 ng webinar series. So, bale, bago tayo mag-award ng certificate, send ko muna yung evaluation form habang nag-award tayo certificate para mapagsagot kayo kasi talagang need to para sa pag-claim yun ng certificate. So, to award the certificate of appreciation to our speakers, siguro we call Charlene Torquesa, BSIT representative, to award the certificate for the speakers. Wait lang, present lang din ako. Diyan ka na ba siya? Hello po, narinig po Okay, ako. okay. Ito. Wait lang, present lang ako. So, ayun, dito na siya. Bale, for the first topic of OpenCV, first is si Mr. Absalon. Good afternoon, everyone. I would like to present this certificate of appreciation proudly presented to Cyril Neil Absalon for sharing his expertise as a resource speaker in Python Webinar Series 2021, given this 29th of July 2021. Signed by Dr. Erlinda C. Abarintos, Dean of College of Computer Studies, Mr. Arnie Armada, Advisor of GC CCS Student Council, Mr. Nicole Marshall, President of GC CCS Student Council, and Mr. Chris Angel Renault, Facilitator of the webinar training. Next, Certificate of Appreciation proudly presented to Christine Jane Arcangel for sharing her expertise as a resource speaker in Python Webinar Series 2021, given this 29th of July 2021, signed by Dr. Erlinda C. Abarintos, Dean of College of Computer Studies, Mr. Arnie Armada, Advisor of GCCS Student Council, Mr. Nicole Marshall, President of GCCS Student Council, and Mr. Chris Angel Renault, Facilitator of our webinar training. So, for the next topic of the PyGame, which is first si Mr. Prince Kyle de la Cruz. Certificate of Appreciation proudly presented to Prince Kyle de la Cruz for sharing his expertise as a resource speaker in Python Webinar Series 2021, given this 29th of July 2021. Signed by Dr. Erlinda C. Abarintos, Dean of College of Computer Studies, Mr. Arnie Armada, Advisor of GCCS Student Council, Mr. Nicole Marshall, President of GCCS Student Council, and Mr. Chris Angel Renault, Facilitator of our webinar training. Certificate of Appreciation proudly presented to Mr. Ron Benedict Panes for sharing his expertise as a resource speaker in Python Webinar Series 2021, given this 29th of July 2021. Signed by Dr. Erlinda C. Abarintos, Dean of College of Computer Studies, Mr. Arnie Armada, Advisor of GCCS Student Council, Mr. Nicole Marshall, President of GCCS Student Council, and Mr. Chris Angel Renault, Facilitator of our webinar training.
Certificate of Appreciation proudly presented to Mr. Jairus Floyd Surmieda for sharing his expertise as a resource speaker in Python Webinar Series 2021, given this 29th of July 2021. Signed by Dr. Erlinda C. Abarintos, Dean of College of Computer Studies, Mr. Arne Armada, Advisor of GC CCS Student Council, Mr. Nicole Marshall, President of GC CCS Student Council, and Mr. Chris Angel Renol, facilitator of our webinar training. So, ayun po yung pag-present ng ating certificate. So, to finally uh, close our webinar, so we please welcome Mr. Arnie Armada, the CCS Student Council Advisor, for the closing remarks po. Thank you, Chris. Narinig Yes po, ako? sir. Okay, so first and foremost, I would like to thank the participants for this 3-day Python webinar series. So we hope that you will be able to develop your applications using Python, or kung hindi man, at least you have now the idea on how Python is used as a programming language. Okay, so we suggest, if you're really interested in Python programming, you start studying the essentials, no? So yung paano ba yung syntax, yung mga basic concepts on how to do Python programming. So thank you very much for attending or completing our 3-day seminar or webinar. So I would also like to thank our speakers, yung mga BSCS students natin, third-year students, or incoming fourth-year students, rather. So thank you for sharing your expertise, sharing your time, and promoting programming as one of the skills that you need to learn while you're here in Gordon College. So thank you very much also to the GC CCS Student Council for supporting this activity. Thank you for the support. So the certificates, the tawag dito, ang tawag dito, yung poster natin na pinost dun sa FB page ng Student Council at sa Gordon College CCS. So I would also like to invite the participants to please follow, like the FB page of the Gordon College CCS Student Council. And I would also like to invite interested students, if you would like to be part of the next set of officers of the Gordon College CCS Student Council. We will have our election in September before the election of the Supreme Student Council in September 24, tentative. Tentative pa lang po yun. So please wait for further announcements if you would like to file your candidacy for the following positions. We have President, we have Vice President for External Affairs, we have Vice President for Internal Affairs, we have student representatives for the BS Information Technology, for the BS Computer Science, for the BS Entertainment and Multimedia Computing, and for the Associate in Computer Technology. So if you're interested to be part of the seminar or the next set of officer, please wait for further announcement on how to file your candidacy. Okay? So we would like to inform everyone that this is not the last webinar series that the Student Council will be holding. So please expect that we will also be conducting webinar series, not just for programming. We plan that we will be holding webinar series about game development, about data science, about web development, and mobile development for this semester. So we will just be looking for, we are just on the stage now, we will be looking for possible resource speakers, kung sino po yung pwedeng makapagbigay po ng talk about the
mentioned topics. Okay? So, we would be very happy if you would volunteer to be part of the seminar series that we will be holding for the first semester. Okay? So please also expect that aside from the webinar series, the Gordon College CCS Student Council will also be holding different activities and in support to the different programs and activities of CCS. And ano ba yun? So just wait for the further announcement na lang po. And I'm hoping na lahat po kayo nakapag-enroll na, nakapag-enlist na po. So ang August 16 po yung start po ng classes natin. So I'm hoping na you'd take part dun sa gaganapin na apertura. Nabanggit na po yata sa inyo to ni Dean during your orientation last week. So yeah, so I'm just hoping that every student of CCS will be active participants to the planned programs and activities, not just of CCS but also of Gordon College. So I'm hoping that through the webinar series that we've conducted, medyo nagkaroon po tayo ng interest sa programming kasi po yan po yung isa sa pinaka-importanting skill set na you need to have kapag po kayo nag-aaral, regardless po kung anong program po na in-enroll po ninyo sa CCS. Kapag hindi po kayo marunong mag-program, baka at this point, dapat mag-isip-isip na po kayo kung nasa tamang lugar po kayo or hindi. So I'm not trying to encourage you, bagkus I'm trying to discourage pala. I'm trying to inspire, I'm trying to motivate you to really pursue programming as a profession in the future. Okay? So, thank you again, guys. So I hope na some of you here, makikita po tayo for the incoming semester kasi magiging instructor nyo po ako. So I'm hoping na you will be active, no? Okay, sa programming po. Especially sa mga incoming third year students. Okay? Kasi dapat you have to really use your time as a third year student to really know the skills that you need to do. Para itong kasi mga incoming fortune na to talagang itong mga BSCS incoming fortune na to, I'm very confident na they will be magkakaroon sila ng smooth sailing ngayong fourth year sila kasi alam nila kung ano yung mga dapat na gawin. Tsaka they equip themselves na talaga doon sa paano mag-code tsaka paano mag-develop ng mobile tsaka web applications. And I hope na ngayon pa lang kayo will be preparing yourselves para, di ba, konti na lang yung ating struggles tsaka yung mga challenges, medyo kakayanan na po natin. Especially kapag nandyan na po yung pressure kasi marami po kayong mga subjects na ito-take ngayong semester nito. So with that, so it's 12:19 na. So nabanggit na po ni Chris, no? So the requirement for you to be able to get your certificate is you have to complete the 3-day Python webinar series and you have to answer the evaluation form. Okay? So Chris, thank you very much for facilitating our webinar. So thank you again, guys. See you and expect more from the Gordon College CCS Student Council. Thank you, guys. Sir. So, bali guys, before we leave, siguro open cam tayo for the last picture taking for our event. Saka yung mga speakers sana, mapag-open cam din para So, siguro wait natin yung iba kung kaya mapag-open cam para naman meron tayong remembrance sa last day of our webinar series training. So, ayun, so bale, siguro ready na tayo. 1, 2, 3, smile. So yun guys, thank you sa lahat ng umattend and pumunta. And see you sa mga susunod pa ng webinar or trainings ng CCS Student Council. And ayun, I hope na sana meron kayong natutunan sa aming mga speakers and yung sa diving into the code, which is yung webinar training dati. Ayun. So thank you guys and I hope na makatulong kami para sa
incoming years nyo this school year. Thank you guys. Pwede na pong mag-leave. And wag nyo kakalimutan guys yung yung natin, yung pagsagot ng evaluation and attendance form. Thank you. Pwede na pong mag-leave po. Leave na ako, Chris. Thank you.